at tayo na po ay mag-start po sa ating Sunday service. Yan. So, before po tayo mag-start, pwede po ba muna tayong tumayo at batiin po muna natin ang isa't isa po. Yan. Mag-welcome po muna tayo, shake hands. Yan. Okay, and ngayon naman po, tinatawagan ko na po ang worship team para po sa ating opening song at susundan po ng opening prayer to be led by Ate Erica po. Sabay-sabay po natin awitan at papurihan ng ating Panginoon sa umaga nito. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanikan, sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanikan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ang iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, maging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, makanikan, sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ang iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta, daluyan ng walang hanggang mga papuri at pagsamba. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Yes, Lord, Heavenly Father, kami po, Panginoon, ay patuloy na tinataas ang ngalan mo, Father.
Maghari ka, Panginoon, sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. O God, ano man ang maging sitwasyon, Father, Ikaw ang Diyos ngayon, noon at magpakailanman. Tunay nga po, Lord, this is our time of refreshing, Panginoon. Kami, Panginoon, patuloy na dumudulog, Panginoon. Lahat, Panginoon, ang aming hinaing, Father, alam po namin ay naririnig mo, Father. We thank you, Lord God, sa mga answered prayers. Hallelujah, Lord, na pinagpipray po namin. And thank you for touching our hearts at patuloy mo kaming binabago, Panginoon. Thank you for renewing our mind every day, O God. Sa tuwing dumaranas kami ng mga pagsubok, Panginoon, Ikaw ay nariyan, Father, upang aming kaagapay, Father, aming tulong, sandigan, Father. Tunay nga po, Panginoon, hallelujah, you are great, O God. Walang katulad mo, Ikaw ay nag-iisa, Father. We thank you sa pagkilos mo sa oras pong ito, Father. We thank you sa successful na Sunday service, joint fellowship, Panginoon, ng Christ Our Life Ministry. Hallelujah, Lord. We thank you sa pag-ingat mo. We praise you. We glorify you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Everybody say, Amen. Amen. Manatili po tayong nakatayo at makibasa po tayo sa mga Kawikaan 23. Kung ikaw ay kasalo ng may mataas na katungkulan, huwag mong kalilimutan kung sino ang iyong kaharap. Kung ikaw man ay matakaw, pigilan mo ang iyong sarili. Huwag mong nasain ang pagkain ng hari, baka iyon ay pain lang sa iyo. Huwag mong pagurin ang sarili. Huwag mong pagurin ang iyong sarili sa pagpapayaman. Pag-aralan mong umiwas doon, sapagkat madaling mawala ang kayamanan. Ito'y simbilis ng agila sa paglipad sa kawalan. Huwag kang makikikain sa taong kuripot, ninanasain man ang masasarap niyang pagkain, sapagkat iyon ay maninikit sa iyong lalamunan. Aanyayahan ka nga niyang kumain at uminom, ngunit hindi bukal sa kalooban. Isusuka mo rin ang lahat ng iyong kinain, at masasayang lang ang maganda mong sasabihin. Ingatan mo ang iyong dila sa harap ng mga mangmang. Hindi nila mauunawaan kahit gaano kaganda ang sabihin mo. Huwag mong babaguhin ang hangganang matagal nang nakalagay, ni sasakupin ang lupa ng mga ulila, sapagkat ang tagapagtanggol nila ay makapangyarihan at siya ang iyong makakalaban. Huwag kang hihiwalay sa mabubuting aral at pakinggan mong mabuti ang salita ng karunungan. Disiplinahin mo ang bata, ang wastong pagpaloy ay hindi niya ikamamatay. Inililigtas mo pa siya mula sa daigdig ng mapapatay. Anak, matutuwa ako kung magiging matalino ka. Makadarama ako ng pagmamalaki kung ang mga salita mo ay may karunungan. Huwag kang maiinggit sa mga makasalanan. Sa halip, si Yahweh ay laging igalang at sundin. Kung magkagayon ay gaganda ang iyong kinabukasan. Anak, maging matalino ka at pag-isipan mong mabuti ang iyong buhay. Huwag kang makikisama sa mga lasenggo at sa mga masiba sa pagkain, pagkat sila'y masasadlak sa kahirapan at darating ang panahong magdaramit ng basahan. Pakinggan mo ang iyong ama na pinagkakautangan mo ng buhay, at huwag hahamakin ang iyong ina kapag siya'y matanda na. Hanapin mo ang katotohanan, karunungan at unawa. Pahalagahan mo ang mga ito at huwag pababayaang mawala. Ang ama ng taong matuwid ay puno ng kagalakan. Ipinagmamalaki ng ama ang anak na matalino. Sikapin mong ikaw ay maging karapat-dapat, ipagmalaki ng iyong mga magulang, at madudulutan mo ng kaligayahan ang iyong ina. Anak, makinig kang mabuti sa akin at tularan mo ang aking pamumuhay. Ang masasamang babae at di tapat na asawa ay mapanganib na patibong. Tiyak na mamamatay ang mahulog doon. Siya'y laging nakaabang tulad ng magnanakaw, at sinong mang maakit niya ay natututong magtaksil. Sino ang may kalungkutan at ang may malaking panghihinayang? Sino ang may kaaway at kabalisahan? Sino ang nasusugatan ng hindi malalaman? At sino ang may matang pinamumulahan? Sino pa kundi ang sugapa sa alak at ang nagpapakalango sa masarap na inumin?
Huwag mong tutunggain ang matapang na alak kahit ito'y katakam-takam, sapagkat kinaumagaan ay daig mo pa ang tinuklaw ng ahas na makamandag. Kung ano ang iyong sasabihin at hindi ka makapag-isip ng mabuti. Ang makakatulad mo'y nasa gitna ng dagat at hinahampas ng malalaking alon. Pasuray-suray kang maglalakad at sasabihin mo, ano sa akin kung ako'y mahandusay? Mabulagtaman ako'y ayos lang yan. Pagbangon ko, iinom muli ako. Purihin po natin ang salita ng Panginoon. Amen. Ayan. Praise God. At ngayon naman po, before po tayo magtungo para sa ating praise and worship, tayo po muna ay darako sa ating pray one another. Yan. So maghanap na po tayo ng ating prayer partners and let us all pray for each other po.
narito po kayo, Panginoon, muli upang purihin ka at sambahin ka, Panginoon. God, now is the time to worship. God, now is the time to give your heart. Oh God, just as you are to worship. Oh God, just as you are before your God. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. You're still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Oh, let's go and worship the Lord. God, now is the time to worship. Oh God, now is the time to give your heart. Oh God, just as you are to worship. God, just as you are before our God. Oh God, one day every time will confess you are God, and one day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every time. One day every time will confess you are God, and one day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. Oh, let's offer our lives unto the Lord. Purihin natin siya. Let's offer our lives a living sacrifice, holy and pleasing to God. That is our true and proper worship unto our Lord Jesus. Let's praise Him with all our might, with all our strength, with all our soul. Hallelujah! Oh. One day every tongue will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. One day every time will confess you are God. One day every knee will bow. Still the greatest treasure remains for those who gladly choose you now. God, now is the time to worship. Let's come in the presence of the Lord. Now is the time to give your heart. Oh God, just as you are to worship. God, just as you are before your God. God, yes, Lord. God. Hallelujah! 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 Sabi nga po sa kinanta natin kanina, now is the time to worship the Lord. Let's offer, anong meron tayo sa oras na ito, our strength. Hallelujah. Our mind, our soul,
Let's offer to our living God. Hallelujah. At sabihin po natin, Lord, here we are. Here I am to worship. Hallelujah. And Lord, we thank you that you give us this life, Panginoon. And this life is born to praise, born to worship the true living God, our Almighty Father. Hallelujah. Hallelujah. Lord, sa oras na ito, patuloy po kami ay magbuburi sa iyo, Diyos. We are here to worship you. We are here to humble down ourselves. Hallelujah. At maitaas ang pangalan mo, Diyos. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made this heart adore you. Hope of a life spent with you. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted, glorious in heaven above. Humbly you came to the earth you created, all for love's sakes became poor. And here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you're my God. You altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. Here I am to worship, here I am to bow down, here I am to say that you are God, and you are, yes, you are Lord. Altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here we are to bow down, here I am to say that you're my God. You altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Here I am to worship, here I
Yes, we're here, Lord, to bow down and to humble down and sing for you. We must decrease and you must increase, O Lord. You're altogether lovely. You are so lovely. You are so worthy of our praises. Altogether You are so wonderful, a beautiful Savior. Yes, you are, Here Lord. I am to worship. Yes, you are, O God. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. And here we are, Lord. And we come in your presence, O Lord God, with rejoice, expressing our love, expressing our gratitude. Hallelujah. And we want to thank you, Lord, for all that you have done. We want to thank you, Lord, hallelujah, for who you are as our Father, as our God, the Almighty. Hallelujah. Hallelujah. Our Jesus, our Savior, our Redeemer, our beautiful Savior. Hallelujah. Our rock and our fortress. My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my shelter, tower and refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord, all the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at the sound of your name. I'll sing for joy at the words of your hand. Forever I'll love you, forever I'll stay. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to you, Lord. My Jesus, our Savior, Lord, there is none like you. There is none like you. All of my days, We want to praise I you, want to praise the wonders of your mighty love. My comfort, my comfort. Let's declare it. my shelter. Tower of refuge and strength. Let every breath, all that I am, never cease to worship you. Shout to the Lord of the earth, let us sing. Power and majesty, praise to the King. Mountains bow down and the seas will roar at
the sound. Yes, in the name of Jesus. I'll sing for joy at the words of your hand. Forever I'll love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Shout to Jesus, shout to the Lord of the earth, let us sing. Hallelujah. Power and majesty, praise you. We deserve all the glory, Lord. Mountains bow down and the seas will roar at The sound of the name of Jesus. I sing for joy of the words of your hand. Forever I love you, forever I'll stand. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. Nothing compares to the promise I have in you. I sing praises to your name, oh Lord, praises to your name, oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. We sing praises. I sing praises to your name. Oh Lord, praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. We give holy, holy unto your I name. sing glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. We give all your glory, Lord. I give glory to your name. Oh Lord, glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises To your name. Oh Lord, praises to your praises to your name. Oh Lord, for your name is greatly to be praised. and greatly to be praised. We give glory to your name. I give glory to your Glory name. to your name, Oh Jesus. glory to your name. Jesus. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. For your name
be praised. Yes, Lord. Oh, hallelujah, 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 O God. Purihin ka, O Diyos, sambahin ka, takilahin ka, O Diyos. Tunay nga po, Panginoon, na napakabuti mo sa bawat anak mo, O Diyos. Na kailanman hindi ka nagkukulang, Panginoon. Kailanman na hindi mo pinabayaan ang mga tapat sa iyo, O Diyos. Hallelujah, hallelujah. Panginoon, sa oras nito, O Diyos, patuloy po kami lumalapit. Patuloy po kami nagpapakumbaba sa iyong presensya. Panginoon, inaamin po namin walang-wala po kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. Panginoon, hindi po kami nagtitiwala sa aming mga kakayanan. Hindi po kami nagtitiwala sa aming karunungan. Bagkus nagtitiwala po kami sa inyo sapagkat kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lord, sa oras na ito, patuloy po namin na nilalapit, O Diyos, ang bawat pamilya ng Christ Our Life Ministry, O God. Panginoon, nakikita niyo, O Diyos, ang bawat kalagayan ng bawat isa. Lord, dalangin po namin, O Diyos, ang pamilya na mayroong nararamdaman, may mga sakit, Panginoon. Sa oras na ito, O God, idaloy niyo ang iyong makapangyarihang kamay sa bawat may sakit at sila'y babangon, Panginoon, sa kanilang kinakahigahan, Panginoon. At ang sakit na yan ay mapapalitan ng kagalingan. Sapagkat kayo, O Diyos, ang aming dakilang manggagamot, kayo ang aming great doctor, O God. Marami pong salamat, O Diyos. At gawin po, Panginoon, ang pamilya na mayroong hinaharap sa financial needs, O God. Lord, buksan niyo ang durungawan ng langit, O God, at ipadaloy, Panginoon, ang rumaragasang pagpapala, O God. Sapagkat kailanman, O Diyos, kayo na aming sinasampalatayanan ay Diyos na buhay na kailanman ay hindi nagkulang, O Diyos. Bagkus, Panginoon, sobra-sobra ang iyong habag. Sobra-sobra, Panginoon, ang mga pagpapalang pinagkakalob niyo po sa amin, O Diyos. Lord, gawin din po, Panginoon, ang bawat pamilya na nanghihina sa kanilang pananampalataya, na nawa, Panginoon, sa oras na ito, O God, i-restore nyo, Panginoon, ang apoy at init, Panginoon, ng bawat pananampalataya. Upang sa ganun, Panginoon, ay patuloy na makita ng bawat isa ang mga himala at dakilan yung ginagawa, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos. At lalong-lalo na, Panginoon, dinadalangin po namin, O Diyos, ang bawat pamilya na walang pagkakaisa. Lord, idaloy niyo, Panginoon, ang spirit of unity, Panginoon. Upang sa ganoon ay magkaisa ang bawat pamilya na susunod sa iyo, magkaisa ang bawat pamilya na sasamba sa iyo sa espiritu at katotohanan, O Diyos. Lord, tunay nga po na ukay-inang pagmasdan ng bawat isa, Panginoon, ay sama-samang magpupuri at sasamba sa iyong pangalan, O Diyos. Kaya Lord, maraming salamat sa umagang ito. Salamat, O Diyos, sa mga salita po ninyo na aming mapapakinggan. Nawa, Panginoon, ay magsilbi pong ikakalakas ng aming pananampalataya sa oras na ito, O God. Kaya Lord, alam din namin, O Diyos, nabatid niyo, Panginoon, ang bawat pamilya, Panginoon, sa oras na ito ng nangangailangan ng encouragement, O God. Nawa, Panginoon, ang salita ninyo ang magsilbong ikakalakas ng bawat isa, Panginoon. Upang patuloy ang bawat isa na maglingkod sa iyo na kailanman, Panginoon, ay hindi po manglulupay-pay, Panginoon. Kaya Lord, maraming salamat sa oras nito, God. Muli, Panginoon, pinupuri ka namin, pinapasalamatan, dinadakilat, ninulalhati, at itinataas ang iyong pangalan. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Okay po, so tayong lahat ay makakaupo na. Salamat sa pagsalo, Brother RG. No? Galing, ay si Max ba? Thank you, Max. Galing tayo sa police station kasi schedule ko po ang Sunday service ngayon sa police station. Sa lahat po ng nasa likuran, marami pa po tayong upuan dito sa harapan. Ganon din po sa taas.
Sige po, bago tayo makinig sa word, so today is second Sunday. Lahat po ng ating mga local churches, mga house churches, ito po yung schedule natin for fellowship sa mga February celebrant din at saka meeting ng mga leaders, pastors, and workers with our bishop mamaya po siguro. So at this point, sino man po ang gustong magpatutuo sa kabutihan ng Diyos sa ating mga buhay, malaya po nating ipahayag sa harapan ang ating mga testimony. Sige po. Marami pa po dito sa harapan. May 3, may 1, 4, 2. Okay. Sino po ang gustong magpatutuo sa umagang ito? Okay. May mga nagpunta pala ng Manila. Mga kabataan, ano? Mga kabataan ba yon, Ate Erica? Okay. Sige. Sino po ang gustong magpatutuo? We exalt God sa ating mga buhay, sa kanyang patuloy na pagkilos sa bawat isa sa atin, anumang area ng ating buhay yan. Hinihiling po natin ang ating mga kapatiran sa ibang local churches. Share po tayo ng... Okay, si Jeric daw. Halika. Halika, Jeric. Share your testimony. Halika, anak. Hello. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Tinataas ko po sa buhay ko si Lord kasi yung nangyari po kahapon is punta po kami ng WAM doon po sa Pasay, sa Manila po. Nagpapasalamat po ako kay Lord kasi iningatan po kami na makapunta doon at makauwi po dito. Then, yung mga natutunan ko po doon, madami pong natutunan kasi sinabi po sa amin na hindi po kami manok or pipit, kundi kami ay tayong lahat na Kristiyano ay isang agila. Kaya saan man po tayo mapadpad, hindi po tayo mapapagod. And yung mga testimony po, nakaka-amaze po kasi yung isa pong pastor doon na isa po siyang missionary din. Ang tawag doon, grabe po kasi yung wala po silang pera, as in po, then yung 200 po nakapunta po ng ibang bansa. Kaya, then sabi po doon po sa China po, may missionary pong pumunta doon din. Yung pera po, sila po yung lumalapit na may hangin daw po, then yung mga pera po sumasama po doon sa hangin. Then yung isa pong missionary din po natapilok siya, then nakita niya po doon sa mga bato, madami pong pera. Then yung nakaka-amaze nga, sabi ko, Lord, Lord, pag magiging missionary din po ako, gawin niyo rin po yung mga miracles na ginawa niyo. kasi sabi po doon, baka mas maganda pa po yung miracles o yung mas maganda pa po yung miracles na mangyayari sa akin kaysa po sa kanila. Then, kaya yun po, maraming salamat po kay Lord kasi yun nga po, iningatan kami, then madami po akong natutunan, and yun lang po. Ayan, to support po ang testimony ni Jeric, yung para maintindihan po natin, yung pinuntahan po kahapon is What a Mission. Yan po ay connected po siya sa, lagi po natin ina-announce na Access 1, yan, Access 2. So sila po yung doon. And yung kahapon po is mission conference, buong araw kang makikinig ng puro band po yun. Siyempre yung mga nagme-mission na band, kung familiar po tayo sa mga napapakinggan po natin, like sila Romel Guevara, mga ganon, yung kumanta ng baka iba yung masabi ko. Mga ibang kumanta ng mga Christian, mga Tagalog song po. Yan, yung mga kadalasang pinapakinggan po natin. So sila, per band po sila. And after is
mga testimony, preaching ng mga nagmi-mission po. So yun ay para mas ma-open po tayo sa mission vision po ng so Access One. So para sa mga hindi pa po nag-Access One, meron po tayong itong February ulit, may Access One po batch 2. So yun po ay yun ay provision din po ng Lord. Syempre ay provided po yung ticket, binili na po ni Pastor Roland yung 10 na yon. Ay in-announce po yun nung Access One. So dahil walang nag-message po na sasama, so ang is mga kabataan, mga new generation po natin ang naisama po doon. So may mga first time and may mga second time na rin po. Last year is 30 po kasi kami last year nakabus, yung sa provincial bus po. Kahapon is 10 kami and naka-van po kami. At thank you Lord dahil yung half po doon ay sinagot din ni Pastor Roland po. So, so yung half po ay actually walang problema sa pera kasi ang mga kabataan po ngayon mas maraming pera talaga. Kaya nagugulat na lang kami. May baon po talaga kami, nagluto kami ng adobo pang and social, may mga Jollibee sila. May mga So hindi ka mamumroblema bilang ikaw ang isa sa pinakamatanda po doon. Kasama rin naman si Kuya Chan, ang isang pinakamatanda. Siyempre matanda. Ayan, at hindi din mahirap po i-lead sila kasi syempre 10 lang din naman po kami doon. And yun yung provision, hanggang sa pauwi na bless din po natin yung driver. Yun, hindi rin po sila nagutom talaga. So yun lang po, to God be all the glory. Ayan. Good morning po sa bawat isa. Ako din po. Kung may tissue akong hawak, hindi po ko iiyak. May simul po kasi ako. Ayan. So, Sound. okay. Sound. Ay, ayun. Ang ganda ng boses ko. Ayan. So, yun nga po. Uy, nag-e-echo. Pero, paano ba ako magiging seryoso nito? Ayan, tinataas ko din po ang Panginoon sa buhay ko. Okay na to, may echo. Ayan, ano ba yan? Sige. Ayun po, tinataas ko po ang Panginoon sa buhay ko dahil nakasama din po ako dun sa... Sound. Ayaw talaga sa akin ng mic. Ayan, so, ayan po, nakasama din po kahapon sa mission. Bali, second time ko na pong umattend po doon last year and this year po, ayan. And nagpapasalamat po ako sa Panginoon kasi grabe yung reminder niya po sa akin nung time nun. Kasi kahapon, sabi ko, or before po ako sasama doon, sabi ko, Lord, I know na mayroon kang ituturo sa akin sa pagpunta ko dito, na hindi lang ako pupunta dito sa mission na to nang wala akong natutunan or walang naiiwan sa akin, ganon. So, nung time pong yun, grabe kasi nung yung isa pong nag-preach about si Guevara, kapalyedo ko po siya, pero hindi po kami magkamag-anak. Ayan. So, yun po, inano niya po yung about sa tambourine. Ayan. So, ayan, kasi po dito sa church, ayan, alam niyo naman po na nagtatambourine po ako dati. Ayan. So, yun po, parang, Lord, bakit tambourine? Ganun. Tapos yun po. Kasi parang, since nung yun nga po sa ministry, parang sabi ko, parang hindi ko alam kung paano ulit ako bumalik sa pagiging tambourine dancer. Ayan po. Tapos yun po yung struggle ko po nung mga ilang weeks. Ayan po. Pero nung yun po, ni-remind sa akin ni Lord kahapon na, yun nga po na start mo ulit, gano'n, yung ministry mo, gano'n. And then, yun nga po, baka gamitin ka dyan ni Lord sa ministry mong sa pagtuturo ng tambourine. Hindi lang dito sa church, kundi sa iba't ibang churches and sa international po yun. So, na-remind po ako doon na, yun nga po na ang galing ni Lord kasi kahit na lumalayo ka na, handa ka pa niya rin kunin kung saan ka talaga po yun. So, yun po yung isang
na-remind po sa akin sa pag-attend ko po dun sa missions, about sa ministry po. Ayan, so, and, ayan, so, glory to God at babalik na po ulit sa magtatamborin. Meron pa po bang hahabol, praise God, sa ating mga testimony sa umagang ito? Meron pa pong hahabol bago tayo makakakinig na po sa word. Meron pa sa taas? Okay. Kung wala na, ihanda natin ang ating mga puso at isipan, ang ating mga tenga para po this time makinig tayo sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang servant, Pastora Catherine Santiago. Ayan na. Alright. So, okay na tayo sa baba. Kulang pa ng isang linya pagdating ng araw. Pero sa taas, kulang na upuan. Okay. So, ipag-pray natin na consistent yung ating upuan. Yung dating upuan dyan ay mga upuan ng classroom, di ba? So, ipag-pray natin na makargahan din ng ganyan. Kasi ito, madaling itupi. Tapos, iayos. Okay. Tapos, yung kung kulang ang ilaw, pwede nyo i-switch yung ilaw nandun yung switch niya sa side na yan. Yan pala. Alam mo pa, Pastor Pablo, ah. Okay. So, purihin ng Panginoon, second Sunday natin, at ito yung naka-designate na ating communion service at saka joint fellowship. Okay, pag sinabing joint fellowship, we invite especially all the leaders, okay, ng ating mga local churches. Amen. Okay, pag sinabing leaders, siyempre dapat nandoon yung pastor. Tama ba? Nasa yung mga pastor natin. Yung mga pastor dapat either nasa baba or ito yung future na position ng pastor. Pag may naayos na ito, yung mga pastors natin dito. Yun yung tamang order sa mga susunod na panahon. Okay? Iayos ito naka-on the air na ba? Naka-on the air na? Hindi pa. Ikaw mo lang muna. Sideway mo na ako ng konti. Okay, so at least sa Sunday kasi, siyempre, ang isang trabaho ko is to give instruction, magturo ng Word of God, at saka instruction on what we are doing, ano ang ginagawa natin. So, wag mo nang on the air. Wag mo nang okay. Para at least may order tayo. So, praise the Lord. Ano ang ginagawa natin ngayon? Balita. Okay? Sa ministeryo. Una sa lahat, okay, sabihin ko yung order ng ating ministry. Order means yung pagkakaayos. So, in the morning, supposed to be required lahat ng leaders na umattend. Either joint fellowship or hindi. Dahil dito sa morning, nagsisiris tayo ng teaching for leadership, okay, at saka paano maging minister ng Panginoon. Kung sakali man, kahit hindi pa leader sa afternoon at gustong umattend dito, welcome na welcome pa rin. Okay? Wala tayong ginaganoon. Okay? Welcome lahat. Pero ang trabaho ng mga leaders sa ating mga local churches o barangay churches ay mag-train, mag-raise up ng mga leader, okay, sa church na sa umaga ay ma-strengthen sila, ma-feed sila. Ang principle niyan ay mahirap magministeryo sa tao na nandun sa barangay na ikaw ay gutom o hindi ka nakakain o wala kang kapahayagan sa Diyos. So how can you minister to others? Paliwanag? Kanya-kanyang hugot na lang. Hindi ganon, di ba? So ang order ng ating how we do it, okay, maglay tayo ng upuan sa taas kasi magdadatingan pa yung mga iba.
Okay, hindi tulad ng WCC. Alam niyo ba sa Manawag, alas 7 start ang service. 7 to 8, 8 to 9. Tapos na, tapos may inma sila ng 9:30 to 11:30 yung Missions Academy. Oh, yun yung doon. Maaga doon kasi nasanay sila doon sa malaking simbahan. Kaya maaga. So tayo, we are trying to ay maging maaga din, pero hindi ganun kaaga sa 7 o'clock. Pero kung kaya naman at nandito na kayo, nagpipray, mas maganda. Okay. So, every week except second Sunday, we have our own services in the afternoon. Okay, at ang umaga, sabi nyo, ay gusto ko ng umaga, pwede kayo dito, walang problema. Okay, tapos afternoon, atin pa rin kayo doon sa inyong lugar. Okay, anyway, ang Sunday naman ay Resurrection Day. We celebrate the Resurrection Day of the Lord. Bakit Sunday? Okay, so, parang may nakalusot na dito. Okay, so, yun yung ating order. Ang mga pastors supposed to be second Sunday ay nakikita, visible ang ating mga pastor. Visible na visible. Kahit every Sunday dapat, okay, para to give or to show the people na leader talaga. Tama ba? Amen? Kaya pag wala ang mga pastor nyo dyan, ipag-pray nyo sila, na nandyan sila. Baka marapture sila doon. Nandyan na sila, di ba? Okay. The pastor should be leading the flock. So, yun yung ating pananaw, paniniwala sa ministeryo. Pero salamat naman, kung wala pa ang pastor nyo, nandito tayo, okay, local pastor, okay, ay salamat sa Panginoon at nagmamature tayo. Okay? So, yun yung importante ha. Okay, sa second Sunday ang pinag-uusapan. Okay, we have a joint fellowship ng lahat. Now, option natin kung mayroon pa tayong afternoon service. Option yon. Yung iba naman, iba nag-option na, ay, okay na tayo kasi meron. Pero usually, meron pa rin. Kasi ayaw ma-break ng iba. Sayang naman yung mga in-invite sa afternoon. Tama ba? Okay. After the service sa umaga ng joint, second Sunday yon, ay merong kaming meeting ng mga leaders. Okay, pastors, church planters, mga department heads. Okay, hindi kasama yung flood control doon. Okay, seryoso kayo eh. Diba? So, meaning, pinag-uusapan yung nasaan na tayo, anong ginagawa natin, alright, at ano yung the best na strategy for evangelism. Yan yung mga pinag-uusapan namin at kumustahan yung mga leaders. Okay. So, ano pa? Mga 2 hours lang yun. 1 to 2 hours. Tapos pwede nang dismiss na sila. Depende sa ating agenda. Yan yung ating second Sunday. But regular Sunday, hindi nyo ako masyadong nakikita. Di ba? Kasi nakikita nyo lang ako sa video. Means, ang design yan, ganito ang design. Nagpipreach ako doon ng 7 to 8. Yan, 8:30 to 9:30 ang preaching doon. Okay, sa WCCT. Hindi pala WCC lang kasi baka mapagkamalan nilang yung sa binalunan, di ba? Okay, WCCT is World Changers Church and Transformation Ministries International. Yun yung sa Manawag. Okay. Dito, nauuna yung Word of God, kaya mas maaga dapat tayo para hindi nyo makaligtaan yung Word of God. And then, praise and worship. Ang advantage noon, masarap ang praise and worship pag may Word of God. Tama? Ganyan pala ako kamahal ng Lord. Ganyan pala ang ibig sabihin. Tapos pag nag-praise and worship ka, bigay todo. Okay, yun yung, wala naman fix na, praise and worship muna bago Word of God. Okay. Dito, inayos natin na may teaching muna, tapos praise and worship, diretso sa prayer intercession, di ba? Second Sunday lang ang nagbabago ng konti. Ngayon, balik tayo sa regular Sunday natin. First Sunday, third Sunday, fourth Sunday, kung may fifth Sunday, fifth Sunday.
after na marinig yung online actually na preaching, pagkatapos praise and worship, tapos may prayer, and then ang susunod doon, may magre-recap na pastor dapat na naka-assign. 5 minutes. Doon sa, pag sinabing recap, yung summary noong itinuro. Kasi possibility may mga na-late, di ba? Na pumasok sila, parang yung sini noon, pumasok ka ay the end. Sabi niya, di ba? Ay, nalugi. Nagbayad ako, the end. Di ba? Ay, hindi nyo alam yung sinihan noon, Tayong mga elderly, kasama na ako, ha? Okay, nung unang panahon. Ngayon, uso pa ba? Hindi na. Marami na sa YouTube, ng movie. Okay. Thank you, buhay pa yan, ha? Yung sa amin, nasira, So, ganun ang ibig sabihin noon. May 5 minutes recap. So, yung program committee, dapat naka-assign yun in advance para nag-aabang sila doon sa outline ng ipinipreach ko. Pastor, bigay mo na yung outline na ipipreach mo. Mahirap ibigay kasi kailangan kong hatakin mula sa kalangitan yung mensahe. Di ba? Sometimes, ang daming pwedeng i-preach, pero yung gusto ng Lord na kailangan, yun yung wisdom, yun yung prayer. Ang daming pwedeng i-preach, ang dami-dami. Kaya lang, hindi ibig sabihin na pag nag-preach ka, yun yung gusto ng Lord na marinig ng tao. Di ba? Okay. So, dapat, doon sa preaching pa lang, nakikinig na mabuti yung pastor para alam niya yung recap. Pag alam niya ibig sabihin ng recap, yung summary, ano ang main outline nung itinuro. Ang mga dapat nakakaalam ng main outline, maliban sa pastor na mag-e-exhort sa dulo ng 5 minutes, ay yung social media. Okay. Pag ang social media, hindi naman dito yon, seryoso dito. Pag ang social media ay habang nagso-social media, nakikipag-usap o may kinakain, mali-mali yung naipo-project niya. Doon pa lang sa praise and worship, nasa chorus na, naiwan pa sa verse. Yung mga tao, ganun sila, di ba? Perfectin natin yun, hindi dapat ganon. Okay, so, nakatutok yung social media kasi siya dapat na nakakaalam ng, number 1, isa sa nakakaalam ng outline ng message. Lalo na ako pag ako nag-preach kasi may outline, ang introduction ko mahaba, okay? At nagbi-build ako ng background para maintindihan mo yung, madaling intindihin yung outline. Ganon ang style natin. Kasi pag birada agad, di ba? Nga na yung mga tao, hindi na nila alam ang kanilang pinapanood. Okay. Anyway, ang kagandahan naman, naka-upload yan, pwede mong reviewin sa mga masisipag. Kasi may mga masisipag Pag hindi nila nakuha yung teaching sa online or sa face-to-face, uulitin nila yon. May notebook pa sila. Talagang iisa-isahin nila yung turo. Okay? Yan yung mga gusto talagang matuto ng salita ng Diyos. Okay? Sana lahat tayo ganun. Amen. Para pagpalaan tayo ng Panginoon. Amen ba? So, maliwanag. Uulit-ulitin ito para ma-perfect natin. Bakit once a month tayo nagpe-fellowship? Upang sa ganon, yung mga bago na nawin natin sa Lord na hindi alam, di ba? Yung mga ibang kasamahan ay madala natin at maipakilala natin sa bawat isa. Amen ba? Hindi tulad ito nung unang panahon na pag umatin ka ng misa, pag alis mo, peace be, ganun, alis ka na, di ba? Hindi ganon. Dito nagkaroon ng fellowship. Dahil sinusunod natin yung paniniwala ng unang church sa Bible. Okay, sa Acts chapter 2. Sila'y nagpatuloy, sabi doon, they continued steadfastly sa Acts chapter 2 verse 42, Acts 2:42. Alright, they continued steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship, in breaking of bread, and in prayer. So, 4 ang major na activity. Okay, major kasi may mga minor pa, pero ito yung pinaka-major activity ng church. Okay, they continued steadfastly in the apostles' doctrine. They meet from house to house. Okay, so pag sinabing apostles' doctrine, ito yung life group ninyo. Yung life group, sinong member na ng life group, dapat must
be a part of a life group. Pag sinabing life group, ang pinakamaliit, 7. Ang pinaka-maximum, 14, 15, 16. Pero 14 ang gusto natin. Yan yung life group. Any day of the week, pwede kayong mag-meet. Anong pinag-aaralan doon? The Apostles' Doctrine. Ang Apostles' Doctrine ay kinuha nila sa Panginoong Jesucristo, siyempre. Apostle eh. So, sino ang nagturo? Ang Panginoong Jesucristo. Saan makikita yung doktrina ng mga apostol o doktrina ng Panginoong Jesucristo? Nasa Hebrews chapter 6, verse 1 to 4. Di ba? Ayan, they continue steadfastly in the Apostles' Doctrine. Pero yung Apostles' Doctrine na yan ay referring to yung the fundamental teachings of the Lord, yung tinatawag na the first principle of the doctrine of Christ. Nasa Hebrews chapter 6. 6 yun. Kaya pag yung mga life group leader ninyo, wala pa silang libro na G7, 10, at saka yung Foundations of Faith, najejeta kayo. Okay, alam niyo najejeta? Okay naman yung jeta sa physical, no? Para gumanda ang katawan, amen? Pero sa spiritual, hindi pwedeng majeta. Dapat tayo ay masipag kumain, na-enjoy ang salita ng Diyos. Amen? Alright, so doon sa Hebrews chapter 6, ay alam na ito ng iba, inuulit ko lang, pero yung mga iba bago, ay pinag-aralan natin yung doktrina ng mga apostol na kinuha sa Panginoong Jesucristo na itinuro niya ng 3.5 years sa kanila. Okay? At yun yung repentance from dead works. Nasaan na kayo? Yung life group. Nasaan na kayo? Repentance from dead works. Number 2, about, principles of the doctrine of Christ. Let us go on to perfection. Ano yung mga naunang teaching? Foundation of repentance from dead works. Number 1 yun. Number 2, faith towards God. Number 3, baptisms. Yan naman, verse 2. Para alam natin yung 6. Diyan tayo umikot. Doctrines of baptisms. Okay? Kasi magkakaiba ang word na baptism sa Bible. May baptism sa water, may baptism sa Holy Spirit, may baptism into the body of Christ. Alright? Okay, so may baptism of repentance. Ano ang mga yun? Kaya nagkakagulo ang mundo, yung mundo ng mga Kristiyano, kasi nag-aaway sila sa baptism pa lang dahil hindi nila naintindihan. Sabi ng isang malapit na maging kulto, ay kulto na ata yun, para maligtas ka, kailangan bautismohan ka sa tubig. O, ang kaligtasan nila, bautismo sa tubig. Mali yun. Ha? Ang kaligtasan ay ang ginawa na Panginoon Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Amen. Ang baptism ay simbolo ng pakikipag-isa sa Panginoon Jesucristo sa kanyang kamatayan at sa kanyang muling pagkabuhay. Yan yung symbol ng baptism. Okay? So doon itinuturo yan sa life group. Kaya dapat mag-life group tayo para tumibay tayo at pag may dumuan na house to house na kulto, hindi kayo takot kasi alam nyo ang salita ng Diyos. Amen ba? Okay. So, life group leaders, sa kasalukuyan, maraming nag-aaral na. Hindi lamang mga adult, ang mga adult natin, elderly, naka-life group. Naka-ENMA. ENMA, ano yun? Eagles Nest Missions Academy. Pinag-aaralan nila ng masigasig pa yung dapat ituro sa life group. So time will come, hindi lang mga adult or elderly, maging yung mga kabataan natin ay magiging marunong, alright, sa doktrina ng Panginoong Jesucristo. Amen ba? Hindi doktrina ng anumang denominasyon o doktrina ng anumang church. Okay? But doktrina ng Panginoong Jesucristo. So dapat alam natin para hindi nag-aaway-away. Maraming Kristiyano nag-aaway-away dyan. Ano bang baptism? Wisik-wisik or lubog? Bata o matanda. Diyan pa lang, maraming walang alam dyan o kukunti ang nakakaalam. Okay, so, binabaybay natin yan, pinag-aaralan para tayo aral sa doktrina ng Panginoong Jesucristo. Amen po ba? So, hindi tayo relihiyon. Relihiyon na atin-atin ng misa, parang gano'n, atin-atin ng service, pero wala namang nakukuha. Wala namang nababago. Di ba?
Kaya mula ngayon, okay, huwag tayong may Istanbul sa mga pag may service, may teaching, ay nasa labas at kumakain na lang at hindi nakikinig. Di ba? Kasi pinapapasok na natin sila ngayon. Amen. Oo. Minsan kasi, di ba? Ganon, no? Kung sino pa yung matagal na, walang nandun sa labas. Oh. Tapos yung mga bago, nasa loob. Oh. Pagbigyan natin ng mga bago, walang maupuan. Hindi. Dapat nakatayo ka dyan sa likod. Kung wala ng upuan, yung datihan. Amen. Oh, amen. Praise God. Okay. Hindi naman na may Istanbul siguro ang mga yan pag kinurik kasi matatanda na. Oh, di ba? Amen ba? Oh. O baka, di ba? Hindi nakakarinig ng Word of God kaya sensitibo pa. Oh. Alam nyo, sabi ng Biblia na ang nagmamahal sa kautusan ng Panginoon hindi may Istanbul. At ang Word of God hindi lamang for teaching, for correction, for exhortation, lahat. Para yung tao ng Diyos ay mahubog. Yan. At maging, okay, able minister ng Panginoon. So yun yung mga pinag-aaralan dyan, laying of hands. Oh, ano ba yung laying of hands? Yan yung nakita ko sa plaza, nag-lay hands, tapos tinulak, bumagsak. Hindi yun. Hindi yan yung teaching ng laying of hands. Tumba-tumba na pag hinilay hands ka, ay pag hindi ka pa matumba-tumba, may nasa likod. Di ba? Tapos, baterin to ka. Di ba? Baterin to ka. Tapi ano, itulak to ka, kang makaatras, natumba ka la. Huwag ganun. Di ba? Ang tunay na laying of hands, either nakadapo ang kamay o hindi, pag trabaho ng Holy Spirit, tutumba yan. May sasalo o wala, tutumba yan. Nakakita ako ng mga tao na natumba, walang walang bukol, walang masakit. Kasi hahawakan niya ng Holy Spirit. Pag sa laman, masasaktan. Pag laman lang. Alam niyo yung flesh? Ngayon, tumumba o hindi ibig sabihin na hindi nadapuan ng Holy Spirit. Pwede siyang, nagtang siya, pero hindi natumba, okay lang. Paano, pastor, yung natumba tapos nangingisay na parang ahas? Tapos sasabihin mo, more Lord, more Holy Spirit. Anong more? May karga nga yan eh. Tapos more ka ng more dyan. Di ba? Nakita na kayo ng ganon? Sa kablong noon, may dinadala dito, ano? Na pag natumba, nangingisay, parang haas. Tapos sasabihin mo, Holy Spirit yon. Mali ulit. Hindi nyo maradar. Di ba? May mga umaatin kasi din na hindi pa ligtas. Ngayon, at the time of prayer at yung presensya ng Diyos ay napakalakas, anong mangyari? Yung espiritu na sumapi, hindi makatagal, kaya nangingisay yun. So, importante kasi, huwag kang matakot sa laying of hands pagpuspos ka ng banal na espiritu. Amen ba? Totoong Holy Spirit. Pag-aral ka, hindi ka natatakot dyan. Amen. Amen. Praise the Lord. Kaya, mag-aral tayo para alam natin na pure na Holy Spirit ang nasa atin, hindi tumba-tumba spirit lang, di ba? Ilang beses na iba-iba yung nagmamanifest. O ingay pa. Tapos pag tumba niya, pag tayo niya, crush pa rin niya, lalaki yung natumba, crush pa rin niya, lalaki. At si pastor na ang crush niya, delikado yon. Di ba? Nagpalihas, merong gano'n, ha? Sabihin niyo, wala dito yun. Parang, wala dito yun. Amen. Lumipat ata sa iba, pero ayan nyo na. Babalik siya sa original na design ng Diyos. Pag ang tao na espirituhan at dumapo ang banal na espiritu, nababago ang ibig kong sabihin. Either yung ganong area, alright, lalaki or babae, okay, o yung iba alanganin, babalik at babalik yan sa original na design ng Diyos. We are not against those na gustong magsisi. Ang Diyos, kaaway niya lahat ng masama. Alright? Lahat ng hindi sa Kanya, talagang kaaway talaga ng Diyos. Ang gusto niya, yung pusong nagsisisi, lalab, kahit ano ka pa. Amen ba? Kahit ano pa ang background mo. Pag nagsisi ka, tatanggapin ka ng Panginoon. Amen. So it's not just about kalambutan
okay, or crush lalaki, babae, whatever, hindi angkop, hindi lang yun. Oh, sa lahat ng klase ng maruming bisyo, whatever. Diba? So, tanggap tayo ng Lord pag tayo nagsisi. So, ang mahal ng Panginoon, yung repentant sinner. Okay. Ay, Pastor, di ba, for God so loved the world that He gave His only begotten Son? Yes. Ang provision ng kaligtasan ay para sa lahat ng tao. Pero hindi ibig sabihin, right, na mahal niya sila tulad ng pagmamahal niya sa kanyang mga anak. Tama ba? Iba yung pagmamahal ng Diyos sa kanyang mga anak. Iba ang pagmamahal ng Diyos sa mga taong nagsisisi at handang bumalik sa Panginoon. Amen. Pero ang sabi ng Word of God, hindi pa ito nababasa ng mga iba, God is angry sa mga wicked every day. Baka hindi pa nabasa ng iba yon dahil sa nabulag na ang mata nila sa maling pagkaintindi sa grasya. Alright? So pag-aaralan natin yon. May mga iba nagtuturo ng grasya, grace, hindi po si Sister Grace, Pastora Grace, grace of God, to the point na naging license na nila na gumawa ng lahat, pero hindi naman nagbabago. Ang grace of God ay kapangyarihan ng Diyos. Alright, ito yung pangalawang meaning niya, para kung nadapa ka, kaya mong bumalik sa Lord. Yun yung grasya. Amen ba? Hindi yung grasya na gumawa ka ng gumawa, tapos bahala na ang Diyos, ibabalik ka rin niya. Hindi ganon. So marami nang nagtuturo ng ganon ngayon. Grace is a permit to do everything you want. Kahit hindi gusto ng Diyos, okay lang kasi may grasya ang Diyos. Wrong yun na teaching. Ang dami yan sa YouTube, Facebook. Kaya dito itinuturo natin talaga yung Word of God as is para hindi tayo mapariwara. Kasi in the last days, isa sa mga espiritu na lilipad sa mundo ay yung spirit of error. Spirit of error. Meaning, gumagamit din ng Word of God. Now, marami ng spirit of error ngayon. Tulad ng, sabi nila, ang Panginoon Kristo ay tao lang, hindi Diyos, spirit of error yon. Kasi ang Panginoon Kristo ay 100% God, 100% man. Okay. Combined in one person. Ang tawag doon sa theology ay hypostatic union. Hindi pwedeng paghiwalayin. Ang Panginoon Kristo hindi tao na naespirituhan, wrong, right? Kundi siya ay 100% man, 100% God. Hindi rin pwedeng 50% God, 50% man. Yan ay turo ng mga Hollywood. Ano yung Hollywood? Yung turo ng mga Greek mythology. Yan yung mga sino ba yung mga? Yun. Yung, ano ba? Si Thor. Sino ba yung mga paborito nyo? Parang magandang tignan, di ba? Thor. Si Poseidon. Alam niyo yun? Ay, salamat, hindi nyo alam, di ba? Okay. Yung sa God ng ocean. Oo. Ang Diyos, ang pinaganda lang ng Hollywood. Pinaganda lang para mapanood natin. Pero yan ay mga Diyos nung unang panahon. Ang Diyos ng mga pagano ay limited God. Sila may iba, Diyos ng bundok, Diyos ng dagat, Diyos ng river, may mga territorial. At pangit ang mga pangalan ng mga yan, pinaganda lang ng Hollywood ngayon. Okay? Napapanood din natin, di ba? Parang ang ganda-ganda. Tama? Pero ang Diyos ng Israel, Diyos ng lahat. Amen? Ibig sabihin, Diyos over all sa islands, kahit saan ka mapunta. Kaya noon, pag yung mga empire nasa dagat, nananalo sila kasi tatawagin nila yung Diyos ng dagat. Pero pagdating nila sa lupa, talo sila kasi yung nasa lupa naman, tatawag doon sa Diyos niya sa lupa, talo naman yung Diyos niya nasa dagat. Ganon, noong unang panahon, kanya-kanyang tawag ng Diyos. Kung gusto mo pang malito ng todo, punta ka sa India, milyon ang Diyos doon. Di ba? So, hindi mo na matawagan hanggat buhay ka. Pero, mabuti na lang, there is only one God, Shema Israel. Hear, O Israel, the Lord our God is one God. Amen ba? Praise God.
So, madaling tawagin, Yehoshua or Yehovah or Yeshua, same lang yan. Okay? Expanded lang, variant ang tawag. Alright? Pag sinabing sa English, Jesus, huwag mo namang sabihin pangalan ng demonyo yan. Hindi totoo yun, mali yun. Di ba? Jesus is the English translation ng pangalan ng Panginoong Kristo na nanggaling sa Greek, Jesus. Kasi nung unang panahon, walang J. Nung unang panahon. Ang meron sa Greek ay I at saka E. Tapos S-O-U-S. Jesus ang pronunciation. Malapit sa Y. Jesus. Di ba? Pero yung Jesus, shortcut ng Ye or Ya at saka Sus. Hindi ito yung Sus Maria Josep, ha? Iba yun. Okay? Iba yun, ha? Yung Jesus ay Ye, apostrophe Sus, shortcut ng Jesus, kung Y ang gagamitin, Yahweh, yung Ya or Ye, Yahweh is my Savior. Jesus or Yehovah, Yeshua. Shua. Jesus, Yeshua. Yung Shua, meaning sa English, salvation. Ye or Ya, meaning Jesus. Kaya, pag sinabing Jesus, ang ibig sabihin, Jesus is my Savior. Amen. Now, i-expand mo yung Ye, Ya, ang Ya, Y-A-H. Ang meaning yan ay Yahweh pag pinahaba mo. Yahweh. Alright? Yahweh is my Savior. So sa Panginoon Kristo, si Yahweh ang aking kaligtasan. Pag tinanggap mo si Lord Jesus Christ, tinanggap mo na si Yahweh ang iyong kaligtasan. Ang Yahweh ay mayroong variant. Pag sinabing variant, okay, wala namang A at saka doon. 4 lang na letra yun. Di ba? Y-W-H-W. Okay? Na pag nilagyan mo ng letra, kahit pagbalibalik-tarin mo, A-O-A-A-O, pare-parehas ang meaning. Yehovah, Yahushua, Yehoshua, kahit saan mo isingit yung vowels, parehas lang ang meaning. Nakuha niya? Basta nandoon yung Y-H-W-H. Ngayon, very precious ang pangalan na yan sa mga Israelite. Yung word na Yahweh, Yehovah, ayan yung tetra. Ang tawag yan, tetragrammaton. Okay, kaya kahit na ilagay mo Y, tapos tapos O, Yehovah. Okay, balik na rin ko. Y-A, tapos O sa gitna. Tapos sa dulo ay E. Pwede rin. Yahoshua, Yahweh, Yehovah. Same lang kasi nandun yung 4 na letra. Tetragrammaton. Yun yung Hebrew sa taas. Okay? By the way, ang Hebrew letters hindi binabasang paganon. Dapat pabalik. From right to left. Sa Chinese, gano'n ba? Right to left. Hindi. Okay? From right to left sila. Kaya may Bible ako na Hebrew, babasahin ko from to left. Sino ang baliktad? Tayo o sila? Yung original niya. Alright? So, sinishare ko ito para at least, pag may mga dumating na mga iba-ibang doktrina na sila daw lang ang nakakaalam at nahanap nila ang mga revelation na yan sa isang kuweba, na kung saan-saan nila, wala na yon. Ang Lord hindi nagtatago. God is a revealing God. Anong ibig sabihin ng revealing God? Ang Diyos ay nagpapahayag na Diyos. Hindi siya nagtatagong Diyos. Amen? Amen? So, yun yung ating Panginoon. So, He revealed Himself many times sa mga Israelites. Okay? So, balik tayo doon sa ating Hebrews chapter 6. Kasi at least, maintindihan ninyo na yung first principles of the doctrine of Christ, dapat makuha natin ito sa mga life group. Pag hindi nyo pa yan pinag-aaralan sa life group ninyo, medyo nalulugi kayo. Dapat sabihin nyo sa life group leader, hey, nasaan yung sinasabi ni pastor? Di ba? Pero yung iba, dinadaanan na yan. Huwag kayong mag-alala pag hindi nyo mamaster agad. Kasi inuulit yan hanggang sa mamaster. Okay?
Inuulit yan. Dinadaanan lang. Ako, hindi ko ma-master yan dati. Di ba? The doctrine of baptisms, plural, and laying on of hands. Yung iba, basta Amerikano, may naglilihans. Magpalihans ta, basta. Baka malihans ka ng ibang espiritu lumipat sa'yo. Di ba? Dapat ang naglilihan sa atin, yung kilala na natin. Maliwanag? Yung alam natin ang buhay niya na maayos. Amen. Kasi pag ang lihas, yan ay point of contact. Na pag nalihas ka, pwedeng mag-transfer yung spirit. Minsan kahit Kristiyano ka na, protected ka, pero lack of kaalaman, lack of wisdom. Di ba? So, laying on of hands, huwag basta-basta magpapalihan. Napunta kayo sa isang ministry, na-invite kayo, lay hands. Sino yung naglilihan sa'yo? Kilala mo ba yan? Ikaw noon, pikit-pikit ka doon. Yes, Lord, yes, Lord. Okay naman ang puso mo. Pero nilihans ka, ay may karga pala yon. O mayroong karakter na hindi sa Diyos. Hindi pa niya naayos. Nalihans ka niya, kuripot. Naging kuripot ka na rin, di ba? Seryoso kayo kuripot lang naman. Takot kayo sa kuripot na spirit? Hindi naman. So, transference of spirit. Meron tayong kasabihan na sa preaching or teaching, more is caught than taught. Mas marami ang nasasagap sa espiritu kaysa yung itinuturo. Baka hindi kayo maniwala dyan. Tingnan natin, yung mga anak natin na pinag-aaral sa eskwelahan, tinuruan mo na maayos, tinuruan mo na magalang, tinuruan mo na may po, tinuruan mo na igalang ang mga matatanda. Nung nag-aral na sa eskwelahan, pag uwi niya, nagmumura. Di ba? Saan mo nakuha yan? Pag uwi niya, hindi na nagbe-bless, wala nang galang, sumasagot-sagot na ng pabalang. Saan niya nakuha yun? Hindi naman yun ang pagtuturo sa loob ng bahay. Pero tanungin mo ng apple, ball, cat, mga lesson, walang alam. O kunti pa. Why? Nagturo naman yung teacher. Pero more is caught than taught. Naintindihan niyo yun? Ngayon? Mas marami ang nasasagap mo doon sa ipinoproject ng teacher habang nagtuturo siya. Sabi niya, basahin niyo ito. Ikaw, basahin mo. Bilisan mo. Di ba? Anong nakukuha niya doon? Yung binabasa niya o yung attitude ng teacher? Kaya kung ako sa inyo, Eagles Nest Academy na lang ako, may discount pa, di ba? Pinalaki mo yung anak mo na magalang, maayos, makadiyos, may verse. Pagdating sa elementary, sa classmate niya, nagbabad sign finger pa, di ba? Ano nangyari? Delikado ngayon. Sa panahon, ang reason ko, yung mga kabataan natin, anak natin, lumaki sa labas na hindi makadiyos o relihiyon lang. Delikado. Our education starts from home. Okay? Ang ating edukasyon ng ating mga anak, nagsisimula sa bahay, hindi sa eskwelahan. Amen. Amen. Sino ang pastor, tagapagturo? Yung tatay. Amen? Sino ang assistant pastor? Yung nanay. Amen? Tama ba? Kaya sa Father's Day, lahat ng mga tatay na hindi pa na-appoint na maging pastor ng kanilang tahanan, ipagpipray natin sila ulit. Amen. Paano, pastor, pag single parent? Walang problema yon. You assume the leadership. At ang covering ng nanay ay yung, siyempre, sa pastor. Yan yung covering niya, spiritual authority. Para hindi pasukin ng demonyo ang ating mga pamilya. May tinatawag na divine order. God, Jesus Christ the Lord. Hindi ito dahil hierarchy, equal lahat yan, equal. Okay, Father, Son, Holy Spirit, equal. Pero mayroon tinatawag na order. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Pagdating sa lupa, Father, wife, children. Yan yung divine order
na tinatawag. Pero equal yan sa lahat sa mata ng Diyos. Alright? Dapat malinaw yan. Okay, so dyan pinag-aaralan natin. Sa linging onobans pa lang tayo dyan. Praise God. Para maintindihan natin, hindi ibig sabihin, Pastor, naintindihan na namin. Naintindihan nyo ngayon, pero mahaba yung teaching na yan, sa totoo lang. May verses yan, may example yan. At dapat masipag yung life group leader natin. Amen ba? Amen? And of the resurrection of the dead. Oh, ano yun? Resurrection. Aral ba tayo sa resurrection? Okay, naintindihan ba natin na mayroong first resurrection? Okay, may second resurrection? At mayroong spiritual resurrection? Oh, hindi alam yan na marami. Ngayon, ikaw na-invite sa isang church, okay, gusto mong testingin kung lalago ka doon o hindi, wag mo lang testingin umaten, tanungin mo lang. Di ba? Itong the first principles of the doctrine of Christ. Oh, di ba? Oh, tanungin mo lang. Ano yung first resurrection? Ano yung second resurrection? Ano yung spiritual resurrection? Pag hindi makasagot, walang verse, balik ka na lang dito. Nagsasayang ka ng oras mo. Kasi, ano ang trabaho ng first century church? They continued steadfastly doctrine. Pag yung church na yan hindi nagtuturo ng teaching ng Panginoon Kristo, anong panlaban mo sa demonyo? Anong panlaban mo sa mundo? Ang Panginoon Kristo, Panginoon na yan, tinukso pa ng dyablo. Anong sinabi niya? Man shall not live by bread alone. Di ba? Word of God ang ginamit niya. Amen. Sino naniniwala na ang mahirap, isa sa mga hirap na labanan ng tukso ay pagkain? Parang seryoso kayo talaga, di ba? Di ba? Di ba? Si Adam and Eve, paano bumagsak si Adam and Eve? Pagkain. Oh, si Lord, saan siya tinukso? Nung nagpasting siya? Pagkain. Oh, ngayon, maraming klase ng tukso, pero ano ang mahirap tanggihan na tukso? Kayo ha? Okay. Oh, so doon tayo mag-practice. Di ba? Dapat tamang pagkain na lang. Kakain ka na rin lang, tamang pagkain. Amen. Ano yung tamang pagkain, Pastor? Ibang lesson yon. Nasaan dito tayo sa resurrection. Amen. Okay, of the dead. Ang resurrection of the dead, okay, ay alam natin lahat, maraming Kristiyano, na pagbalik ng Panginoon Kristo, ang mga mananampalataya, ang mga nabuhay kay Kristo Jesus, at namatay sila sa laman, pagbalik ng Panginoon, muli silang babangon. Tama? Magre-reunite yung spirit at yung body at mabubuhay na muli. Ang tawag doon, bodily resurrection. Maraming churches, yan, alam talaga nila yan. Right? Pero konti ang nagturo na yung mga wala kay Kristo, maiwan pa doon sa sementeryo. Okay? So, anyway, hindi pa pag umalis na yung mga mananampalataya, mababakante yung forest lake mo, di ba? Alam mo yung pag inilibing ka sa forest lake, di ba? Binayaran yon, tama? Okay, at least maganda-gandang puntahan pag dalawin, kahit anong panahon. Di ba? Pag tag-ulan, pumunta ka dyan, tubig, tama? Diyan sa sementeryo, public. O, doon, maganda-ganda. Okay, pero, pagbalik ng Panginoon Kristo, may bodily resurrection. Yung bulok, mabubuhay na muli. At hindi lang mabubuhay na muli. Kung kayo'y nawalan ng ngipin, babalik yung ngipin mo. Pag naubos ang buhok, magkakabuhok ka. At ang age mo, most likely, ay doon sa makikilala ka. Hindi masyadong matanda, hindi masyadong bata. Yung normal. Amen? So, yung mga walang pampagawa ng pustiso, huwag kayong mag-alala. Pagdating ng araw, galing pa sa langit, sa Lord. Yung imperfect, magiging perfect pagbalik niya. Amen. Yung mga walang panahon na nakapagpagawa ng salamin, lumabo, di ba? Oh, wala. Mura ba kay Joanna? Mura ba yan? Pag sa'yo.
Ngiti-ngiti ka dyan, bigyan mo kami ng special prize. Pero kung hindi kami makapagpagawa ng magandang eyeglass sa'yo, pagbalik ng Panginoon, babalik yung aming magandang mata. Magkakakilalanan tayo. Amen! Perfection pag dumating ang Lord. Right? Resurrection of the dead. Pero kukunti ang nagtuturo na ang mga na kay Kristo ay nagkaroon ng spiritual resurrection. Sabi ng Panginoon, sabi ng Ephesians, for you were trespasses. Patay kayo dati, hiwalay sa Diyos dahil sa inyong mga kasalanan. Ngunit, nung nakipag-isa tayo sa Panginoon Kristo, muli kayong nabuhay. Sabi ng Panginoon, darating ang panahon na ang makakarinig ng aking mga salita, mabubuhay sila. Speaking of spiritually dead na tao. Sino yung spiritually dead na tao? Ito yung mga tao na hiwalay sa Diyos. Ang meaning ng death sa Bible, right? Ang meaning ng death sa Bible ay hindi yung pagtigil ng hininga. Ang meaning ng death sa Bible ay paghihiwalay. Pag sinabing spiritual death, hiwalay ka sa Diyos. Yung nagbibigay ng tunay na source ng buhay, hiwalay ka. So spiritually dead yun. Sa panahon ngayon, ang tawag doon, zombie. Ha? Tama? Di ba yung zombie? Maraming zombie ngayon. Tayo, zombie din dati. May hininga, pero hiwalay ang ating spiritual life sa Diyos. Namuhay tayo sa gusto natin. Namuhay tayo sa relihiyon natin. Do this, do that, and everything ayon sa sinabi ng relihiyon, pero hindi ayon sa salita ng Diyos. Spiritually dead. Ngayon, darating ang time, kung hindi na-disgrasya o nagkasakit, mahaba ang buhay, kahit sabihin mo pang 100 pa yan, darating ang time, hihiwalay ang espiritu at ang laman. Ang tawag doon, physical death. Tama? Physical death. Kaya ang word talaga, paghihiwalay. Hiwalayan ng laman at espiritu, physical death. Kasi ang nagbibigay buhay sa laman na ito ay yung espiritu ng Diyos na nasa atin. Animating power of God. Ngayon, ang delikado ito. Ano yun? Yung eternal death. Yung walang hanggang paghihiwalay sa Diyos. Meaning, ang tao, pag spiritually dead, walang relasyon sa Diyos, hindi na connect, hindi na ipanganak na muli sa kaharian ng Diyos, ay nahiwalay sa laman, babagsak siya sa eternal death. Walang hanggang, hindi na makakabalik yon. Walang purgatorio. Sino nagsabing may purgatorio? Purga. Yung toryo, territory yun. Sinortcut, purga, purge. Purge means to cleanse you. Yung parang lugar na doon ka lilinisin bago makapasok sa langit. In other words, waiting list. Diba? Kasi hindi ka pure, hindi ka banal. Kaya ayon sa relihiyon, hindi ka banal na banal. Wala kang ilaw sa ulo. So ano nangyari? Doon ka sa purgatorio. At sabi ng doktrina na nakagisnan, para makapasok ka sa langit at nandun ka sa waiting list, dapat magtirik ng kandila tuwing Nobyembre at saka pag nagpanaginipan mo yung patay, ay magpamisa ka. Yun yung itinuro ng reliyon. Baka hindi nyo alam yon. Turok-turok lang kayo ng kandila. Ang yumayaman, yung pag-alis nyo, yung tagakuha ng kandila, di ba? Recycle. Di ba? So, kasi yung reliyon, tinuruan tayo na ganun. Maraming sa atin, hindi alam yung kandila na meaning. Di ba? Pag may namatay doon sa gilid ng kalsada, may nakaturok na kandila. Ano yung kandila? Di ba? So, sa pananaw ng dati na katuruan, ang pananaw ay pag tinurukan mo ng kandila, nakakahakbang daw siya ng isang hakbang patungong langit. Pag dalawang kandila, dalawang hakbang.
O baka gawin niyo mamaya, uuwi kayo, pupunta kayo doon. Ah? Ngayon, pag nagpamisa ka, parang tumakbo. Mabilis. Papuntang langit yon. Kaya purgatorio kasi waiting list. False hope, maling pag-asa. Ang pwede lang maglinis ng dumi, ng kasalanan, ng sangkatauhan ay ang banal na dugo ng Panginoong Hesukristo. Amen. Alam ng Lord na ang tao hindi maliligtas sa relihiyon, hindi maliligtas sa denominasyon, hindi maliligtas sa samahan. Alam ng Diyos yon. Hindi maliligtas sa mabuting gawa. Kaya siya na mismo ang bumaba. Nagkatawang tao, namatay sa krus ng Kalbaryo kasi yun ang requirements. Ang requirements ng kasalanan ay kamatayan. Siya ang kumuha ng kamatayan para sa atin, right? Upang sa ganun, tayo ang kapalit buhay na walang hanggan. Kaya makakatulog ka ng mahimbing sa gabi. Amen. Alam niyo ba na maraming hindi nakakatulog sa gabi ng ayos? Kasi ang pagtitiwala nila wala kay Kristo. Lalo na yung mga yumayaman. Sabi mo, paano pag matulog ako ngayong gabi, namatay ako, saan pupunta yung pera ko? Yung anak ko pa naman gastador. So lahat ng binili kong lupa, binili kong asset, ibibenta niya. So hindi makatulog yung tatay at nanay. Di ba? Ayun. Problema. Kasi hindi niya alam kung saan siya pupunta. Ang iniisip niya, ang seguridad niya, yung pera niya. Pero pag na kay Kristo, mahimbing ang tulog mo. Kasi alam mo yung verse na, ang mabuhay para kay Kristo, ang mamatay, tubo. Gain. Gain. So ang kamatayan sa isang anak ng Diyos ay hindi lugi. Amin ba? Pag dumating niya yung itinakda ng Panginoon, hindi ka nalulugi. Minsan, bangong kapadtan. Anong bangon? Bali-bali-lay-bilay to demand. Tapos pabangunan mo ni. Di ba? Hindi mo alam ang nangyayari. Di ba? Pero pag na-train natin ang mga tao, naturuan natin, alam nilang tanggapin ang kalooban ng Diyos. We cannot control death. If it comes, it will come. But, ang prayer natin, Lord, kung habaan mo ang buhay ko, o lalo na ngayon, sino ang nag-i-schedule ng kamatayan? Wala. Ini-schedule mo birthday, ini-schedule mo pag-aasawa, ini-schedule mo, ano pa? Dedication, kasal. Pero sino dito nag-i-schedule sa next year, mamamatay ako November. Meron ba? Meron na-schedule kamatayan? Tapos pag namatay ako ito dapat ang dekorasyon natin sa bahay, ganito. Tapos meron ka ng picture, paano ang arrangement? Dito yung kabaong ko, ayusin yung mabuti. Tapos yung mga imbitahan natin, na ito yung listahan ng mga guests. Pag namatay ako, yan ang mga imbitahan ninyo. Ang pagkain, menu everyday, ganito. Meron bang ganun na wala naman. Wala naman. Ang alam ko lang, nagsasabi, tradisyon, na pag namatay, ang kakatayin baka. Unless okay. Pero yung ini-schedule mo yung kamatayan mo, wala. Ang taong anak ng Diyos, may buhay na wala hanggan sa Kanya, hindi na mamamatay. Yung sinabi ng Panginoon, sa spiritual, ang ibig niyang sabihin, mahiwalay man ang kaluluwa mo sa iyong laman, hindi kamatayan yun. Ang sabi ni Apostle Paul, nakatulog ka lang. Amen. Iba ang kamatayan sa natutulog. Huwag kayo namang maniwala doon sa natutulog lang sa himlayan. Soul sleep, may nagtuturo ng ganon, na reliyon. Na pag namatay ang tao, yung kaluluwa niya, espiritu niya, nandoon din sa sementeryo na nakatulog. Mali yun. To be absent in the body is to be present with the Lord. Pag nawala ka sa laman na ito, yung katawan mo nandoon sa libingan, pero yung presensya mo, yung espiritu mo at kaluluwa, nandoon sa Panginoon. Amen? Praise God. So dapat alam natin yung resurrection of the dead. Ang kulang sa atin yung spiritual resurrection.
Tinuro ko yan. Right? Nang nakaraan ata. Ng spiritual resurrection, patay kayo sa kasalanan, datapwat patay tayo sa kasalanan, pero nung ating tinanggap ang Panginoon Kristo bilang Panginoon, tagapagligtas, hari ng ating buhay, muli tayong nabuhay na kasama niya. So we have the spiritual resurrection. Pag nasa atin ang Panginoon Kristo, ang Espiritu ng Panginoon, Romans chapter 8 verse 11, matindi ito. Yung tinatawag na resurrection power. Ang resurrection power ay kaya niyang buhayin ang ating mga katawang lupa. May iba na stroke dahil masarap kumain, di ba, ng kung ano-ano. So, tinamaan ang paa, kamay, o whatever. Pero, nagsisi ka na, Panginoon Tata, kakain na ako ng tama. Amen. Okay. Makaka-recover ba yan? Sabi ng doktor, hindi na. Pwede pa, pero 50-50 kung makarecover. Sasabihin ng mga iba, therapist, baka wala ng pag-asa. Nagpunta ka sa doktor, tumaas ang blood pressure mo. Sasabihin ng doktor, di ba? Hanggang buhay na walang hanggan na yan. Ay, hanggang sa nabubuhay ka yung maintenance mo. Yan ang sasabihin sa'yo. Di ba? So pag nag-maintenance ka, hanggang buhay ka, maintenance daw yon. Parang sumpa. Naniniwala ka ba doon? Sino mas mataas? Sinabi ng doktor o sinabi ng Diyos? Panahon na, talagang mag-decide kayo. Sino ang mas mataas? Sinabi ng doktor o sinabi ng Diyos? Hindi tayo against sa doktor, nakakatulong yan sa emergency. Kaya sila yumayaman kasi hindi tayo maingat. Tama? Pag maingat ka, siyempre, mabawasan ang pagpunta sa doktor, di ba? Paano kung naintindihan mo pa itong Romans chapter 8 verse 11? But if the Spirit of Him that raised up Jesus from the dead dwell in you, pag ang Espiritu ng Panginoon, the Spirit niya, ang Espiritu niya na muling bumuhay sa Panginoon Kristo ay nananahan sa iyo. So, sino dito ang anak ng Diyos? Nananahan sa iyo ang banal na Espiritu. Amen. Sino ang dito ang na-activate na? Alam niyo activate? Punta ka sa Holy Ghost Night. Ano yung Pastor Holy Ghost Night? Ang alam ko lang, Ghost Project. Pero yung Holy Ghost, banal na multo, actually, nung unang panahon, hindi sila gumagamit ng word na spirit nung unang panahon. Ang ginagamit nila, ghost. Okay? So, old way of saying spirit. Okay. Ghost, kasi bakit medyo proper ang ghost na ginamit instead of spirit sa unang panahon? Kasi pag ghost, walang ghost yung aso. Walang ghost yung hayop, di ba? Pag sinabing ghost, tao, di ba? Yung person, tama? Okay. Pag sinabi mong spirit, kasi ngayon, medyo malabnaw. Tama? Kasi may spirit ng alak. Tama? May spirit of the glass pa. May spirit ng inggit. Hindi naman tao yun. Di ba? Nakakatawang tao minsan. Di ba? Spirit of kuripot. Di ba spirito yun? Di ba? Alam na niya ang turo sa giving, teaching, tithing, pero kuripot pa rin. Espiritu yun. Palayasin nyo. Okay. Amen. Yung spirit kasi ay maraming pwedeng i-describe. Kaya yung Holy Ghost, okay, kaya dapat hindi yung Ghost Project, hindi dapat Ghost Project yun kasi hindi naman espiritu yung project Hindi naman tao, di ba? Okay, kaya Holy Ghost, pero ngayon, para maintindihan ng tao, Holy Spirit, banal na espiritu. Alright, so, kung ang espiritu ng Diyos na muling bumuhay sa Panginoon Kristo, yun yung power. Alright? Mula sa patay na mula sa, wala doon, no? Laman yung nandoon, ang Panginoon Kristo, hindi naman pumunta sa impyerno, pumunta sa Hades, yung paraiso noon na nandoon sa baba. Maraming, hindi nyo alam yun, di ba? Nung unang panahon, ang paraiso nasa silong ng lupa. Yung inilipat doon. Kasi nawawala ang iba yung paraiso ni Adan at Eva.
yung paradise na pinaglalagyan ng mga patay na mananampalataya nasa silong ng lupa noon, magkatabi sa impyerno. Pero walang pwedeng mag-transfer. Walang train pa noon, unang panahon, at saka bridge. Okay. Pero, paano mo alam yung pastor? Nakapunta ka na ba doon? Luke chapter 16. Hindi yun allegory, hindi metaphor. Luke chapter 16. Sino yun? The rich man and Lazarus. Alam yan ng mga Sunday school children. Di ba? Okay. Nagkakakitaan sila, pero hindi pwedeng tumawid. So, yung mga Old Testament na mananampalataya sa Diyos ay nandoon sa kasama sa, ang tawag nila, Abraham's bosom. Ang tawag. The bosom of Abraham. Yun ang safe place ng mga Old Testament. Bakit nandun sila? Hindi sa langit. Kasi, at that time, hindi pa namamatay ang Panginoon Kristo sa krus ng Calvary. Kaya ang ginamit para sila ay hindi maimpyerno, mga malinis na dugo ng hayop, ang tawag doon, promissory note. Alam nyo, yung mga nag-aral na walang pera, promissory note. Pag may promissory note ka, pwede kang mag-exam, pero hindi counted. Tama ba? So yun, yung dugo ng hayop, promissory note, na hindi sila pupunta sa impyerno, nandun sila sa safe place. Kaya nung ang Panginoon Kristo namatay sa krus ng Kalbaryo, okay, ang kanyang katawang lupa nandoon sa kuweba, napuntahan namin yon, no, pero wala na doon yung, siyempre. Tapos yung kanyang espiritu ay pumunta doon sa kailaliman, nangaral siya. Kuha niya yung mga Old Testament saints, yung mga mananampalataya sa Diyos doon sa lumang tipan na nandoon na naunang namatay, kinuha niya sila. Yung iba, diniretso sa langit. Yung iba, nabuhay sa lupa. Pati microphone, nakikinig ka sa sinasabi ko. Okay. Nandyan sa gospel yon na nung ang Panginoon Kristo nag-resurrect, hindi lang siya. Marami ang bumangon mula sa patay sa panahon niya. Bago pumunta ng langit ang Panginoon, maraming Old Testament saints na kasama niya. Yung rikta, yung iba, nandito sa lupa, nakita ng marami yun. So, ano nangyari? Book of Psalms, hell enlarged itself. Ano ibig sabihin? Yung impyerno na maliit noon sa kabila, lumuwang, nag-expand. Yung dating kinalalagyan dito ng mga Old Testament saints, na-occupy na ng hell. Plano ba ng Diyos na ang mga tao pupunta sa hell? No. Ang plano ng Diyos, ang iimpyernohin lang ay ang mga anghel na nagkasala. Maliwanag? Yung mga angels na nagrebelde sa Diyos, nag-ambisyon, gustong sirain ang trabaho ng Diyos, which is tao, yan lang talaga ang dinesign ng Diyos. Pero sabi ng mga demonyo, hindi pwede. Dapat makahatak kami. Yun ang reason na minsan mahirap mag-share. Kasi ang sinabi ng Word of God, tinatakpan ng kaaway ang mga mata nila, ang mga spiritual na mata nila, upang hindi nila makita ang kaluwalhatian ng Panginoong Hesukristo. Kaya mapalad tayo na mga naalis ang piring, na nung nangaral ng Ebanghelyo, may nangaral, nabuksan ang ating spiritual na mata, ang salita ng Diyos ay narinig natin. Darating ang panahon na fulfill. Actually, nangyari yung prophecy ng Panginoon. Darating ang panahon, at ngayon yun, sabi niya, na ang mga patay ay makakarinig ng aking boses at sila'y mabubuhay. Tayo yung nabuhay. Spiritual resurrection. At sabi mo sa iyong katabi, congratulations. Nabuksan ang iyong mata. Amen ba?
Now, paano naman yung ating mga kamag-anak? Paano naman yung ating mga kaibigan? Paano naman yung ating mga kakilala na may piring pa hanggang sa ngayon? Kaya mayroong evangelism. Kaya mayroong schedule tayo. Ang evangelism naka-schedule, pero ang soul winning walang schedule. Oh, magkaiba ang soul winning, ha? Soul winning is winning a person to the Lord anytime it will take place. May tinatawag na divine appointment. Na anytime, pag yun yung inilapit ng Diyos sa iyo, huwag mo nang hintayin yung schedule ng evangelism. Amen ba? Oh, sharean mo na agad ng salita ng Diyos. You win the soul to the Lord Jesus Christ. Pwedeng one-on-one or in a group. Kaya yung mga ginagawa natin, hindi yan practice ng reliyon. Yan ay practice ng New Testament Church. Right? Soul winning, evangelism. Hindi ito tradisyon. Ito ay katuruan. So, ano yung teaching ng apostle? Galing sa Panginoon Kristo, the principle of the doctrine of Christ. Tingnan nyo, kung, bago tayo bumalik, ang Espiritu ng Panginoon Kristo, ng Diyos na muling bumuhay sa Panginoon Kristo mula sa mga patay ay nasa inyo, nananahan sa inyo, siya na muling bumuhay sa Panginoon Kristo mula sa mga patay ay kaya niyang buhayin, bigyan ng lakas, quicken, made alive, make alive. Oh, quicken means make alive, buhayin ang inyong mga mortal na katawan. So, ang buhay ng Kristiyano, supposed to be, hindi pa ganon. Huwag kang pumariha sa tagamundo na, oops, kalakasan ko pa. Oops, 50 na ako. Pa ganon na. Oops, 60 na. Marami ng sakit yan. Oops, 70 na. Malapit na sa hukay yan. 70. Mga tagamundo lang yan. Pumaparihas kayo. Romans 8:11, i-claim mo yan. Attend ang Holy Ghost night. Ina-activate yun. May pangako ang Diyos. Hindi automatic na, nasa akin ang Holy Spirit, okay na ako. Shh! Si Darna lang yun. Pero hindi totoo, di ba si Darna? Okay. So, ang ibig kong sabihin, kathang isip lang yun. Right? Ang totoo, ipapractice mo siya. Ngayon, kung nasa akin ang banal na Espiritu, paano mabubuhay ito? Ina-activate. Di ba? Ang mga disciples, kasama na yan ng Panginoon. Pero bago umalis ang Lord, di ba nakakapag-cast out sila? Tama? Kasama ang Panginoon, di ba? Tapos isinend sila, may apprenticeship sila, go to the house of Israel. Yun lang, huwag kayong lalabas. Israel muna. Tapos pagbalik nila, Panginoon, grabe. Maging ang mga demonyo sumusunod sa amin. Kasi akala nila kay Lord Jesus lang sumusunod yung mga demonyo. Pero nung isinugo sila ng Panginoon, isinugo means may authority. Isinugo means may power. Pagbalik nila, ginaya nila si Lord. Layas. Aba, lumalaya sa mga demonyo. Nag-report sila kay Jesus. Nagre-report. Amen? Sabi ng Panginoon, grabe, yung nagawa mo, nagagawa din namin. Ang mga demonyo, they are subject to us. Sumusunod pag inutusan namin. Meaning, yung demonyo takot sa mga alagad ng Panginoon Kristo. Amen ba? Hindi yung, layas! Tapos sabi ng demonyo, gusto mo? Lundag ako sa'yo? Gusto mo? Salin ako sa'yo? Delikado pag gano'n, di ba? Pero ito, talagang submitted, yung mga demonyo, layas talaga sila. Alis talaga sila. Espiritu ng kabingihan, espiritu ng sakit, layas. Aba, lumalayas. Kaya pagbalik nila, tuwang-tuwa talaga sila. Hallelujah. Nagagawa namin ang ginagawa ng Panginoon. Lord, sabi na, alam ni Lord yun na natuwa sila. Kaya sabi niya, matuwa kayo, hindi dahil sa ang mga demonyo ay lumalayas. Pag inutusan nyo, matuwa kayo sapagkat ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa kalangitan, sa aklat ng buhay. Amen!
Yun yung number one. Pangalawa lang yung authority. Pangalawa yung power. Ang number one, sigurado ka na nakasulat ang pangalan mo sa aklat ng buhay. Oh. Maraming Kristiyano ngayon, umaatin lang ng church, pero hindi sigurado. Alam mo, ayun ako, pag umatin ka ng church na tuwing Sunday altar call, tanggap ng tanggap every Sunday sa Lord. Tapos pag may bisita, sasabihin niya, alay kayo sa harap, sinong gustong tumanggap? Pare-parehas Kristiyano, tumatanggap lahat. Every Sunday, every may bisita, tanggap ng tanggap, tanggap ng tanggap, tanggap. Yung mga ganon, hindi talaga naintindihan. Amen ba? Okay lang yung sinong gustong isuko ang buhay na maglingkod sa Diyos. Pwede yon. Pero sinong gustong tumanggap, pagtingin mo, Kristiyano ulit? In-invite mo sa crusade, sinong gustong tumanggap, pupunta ulit sa harap, tatanggap ulit. Lord, I receive you. Hindi pa ba yan tumanggap nung last week? 1 year ago, tumanggap na yan? Ngayon na naman? So, ibig sabihin, hindi siya sigurado sa una niyang pagtanggap. Sa second na pagtanggap, siguro nagsinungaling siya, siguro kalahati, installment ang pagtanggap niya. Oh. At the end, hindi sigurado pala. Kaya dito sa life group natin, dito sa pag-aaral natin, sa Word of God, alam mo, sigurado ka, alam ng Diyos dahil nakikita niya ang puso mo, alam mo rin kasi alam mo ang scripture, may pagtitiwala ka, alam din ng demonyo. Naligtas ka. Amen ba? So, kung meron man tayong unang pagtuturo, ay yung assurance of salvation. Paano ko alam yan? Na ako'y ligtas, totoong ligtas, na kahit bulungan ka ng demonyo na marami, hindi ka maniniwala. At hindi ka naman bubulungan pag alam mo talaga. Alam nila ang totoong ligtas. Amen ba? Right. Okay. So, anong sabi niya dyan? Pag ang Espiritu ng Diyos nasa sayo, okay, at na-activate mo yan, ha? Kasi may activation yan. Ulitin ko, si Lord, kasama na nila, may power and authority sila, pero bago umalis ang Panginoon, anong sinabi niya? Maghintay kayo sa upper room. Maghintay kayo. Bababa ang banal na Espiritu. Yun yung activation. Amen. Yung power of the Holy Spirit nandyan. Pero ang pangalawang level ay yung alam mo lang magkuman. Yung, pwede yun, yung, Lord, please, tanggalin mo ang iyong sakit. Okay yun, sasagutin ng Lord. Yun, walang problema. Pero ibang level yung ikaw na ang nag-uutos. Meron isang evangelist, pag nagpipray siya, Lord, touch him, gumagaling talaga sila lahat. Sabi niya, mayroon siyang gift of healing. Kasi gift, di ba, of healing. Pag nagpray siya, gift of faith, pinapakinggan ng Lord. Yung faith niya, ang lakas, pinapagaling ng Lord. Pero sabi ng pastor na ito, pero dumating ang time, sabi niya na, nag-aas ako sa Lord, nagpipray ako, hindi gumaling. Nagtaka ako. Bakit ganon? Ang powers ko dati, pag nagpipray ako ng may sakit, iniiling ko sa Diyos, pagalingin niya, at umayos. Pero bakit nawala yung gift? Nag-fasting and prayer. Nanalangin siya. Yung pala, ang Lord, nagtuturo ng bagong level ng karunungan at kaalaman. Ano yon? Hindi mo na hinihingi na pagalingin ng Diyos. Ikaw na ang mag-utos ng kagalingan. Yung authority, ikaw na. Kaya, nag-shift siya ngayon, okay? Nasa akin ang Panginoon, nasa akin ang power, nasa akin ang authority, in the name of Jesus, rise up and walk. In the name of Jesus, gumaling ka, angel. Nagpapagaling na. Hindi na, Lord, pagalingin mo. Kasi sinabi ng Lord, humayo kayo. Mangaral ng Ebanghelyo. Pagalingin ang mga may sakit. Pero dapat ma-activate. Nakuha nyo? So, yung miracle na nakasalalay ka na, Lord, give me, bibigyan ka rin ng Diyos. Pero, pang-almusal lang yon, lunchtime, at saka dinner. Lord! Yes.
Sasagutin ng Lord. Pero para kang Israel, nasa wilderness. Nakasalalay ka sa mana. Everyday. Dadapo. Mana. Tamang-tama lang sa almusal, lunchtime, at saka evening. Nawa niya? Pero nung dumating sila sa lupang pangako, tumigil yung mana. Tumigil yung miracle na provision. Bakit? Ibig sabihin, wala na ang provision ng Diyos? Yung bang ibig sabihin nun? Hindi. Now, yung mga nagbasa ng first 5 book of Moses, naintindihan ang sinasabi ko kasi binasa nyo yung Exodus. Tama? Oh, at saka book of Joshua. Amen? Oh, pagtawid nila ngayon, anong ginawa nila? Nagtanim na sila. Ano ang mas maraming aanihin? Yung nahuhulog na mana o yung nung nagtanim na sila nung nasa lupang pangako? Lupang pangako. Ngayon, maraming Kristiyano sa panahon ngayon, ang model ng prosperity nila, Lord, give me, give me, give me. Nandun sila sa wilderness. Hindi pa sila nagtatanim. Oh, nakukuha nyo ang itinuturo ng Lord ngayon? Amen? Hindi ibig sabihin na ang Lord ayaw niyang magbigay. Yung wilderness, provision ng Lord, supernatural. Pero gusto mo ng mas marami, mas malaki, at mas lalaki ang yung kaharian ng Diyos doon sa pagtatanim. Noon ang panahon, ang Kristiyano, laging inire-report sa message, Hallelujah, praise God, nakatanggap ako. Nag-pray ako, dumating. Yan ang patotoo. Wilderness. Okay naman, maganda yun. Pero sinong nagpatotoo ngayon na, Hallelujah, praise the Lord! Ako'y nakapagbigay sa misyon. Ako'y nakapagtanim sa ministry natin doon. Ako'y nakapagtanim. Ang testimony mo, nagtatanim ka, hindi ka lang tumatanggap. Kasi yung pagtanggap dito, kung nagtanim ka at pag-ani, matik yun. Naaani ka. Amen. Hello? Medyo matalinhaga ba ng kunti ang sinasabi ko o nasusundan ninyo? Amen? So, salamat sa Diyos, merong mana. Yung bumabagsak yung bread galing sa langit. Okay, bago mag-umaga, kinukuha nila, ginagrind yun, tumitigas, at pag naarawan, nagkakaroon ng uod, di ba? Yun yung model ng iba. Give me, Lord. Thank you, Lord. Bless me, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Kumakain ako, Lord. Almusal, lunchtime, evening. Thank you, Lord. Gusto niyong yumaman? Sinong gustong yumaman sa Panginoon? Gusto yung pagpalain ng Panginoon? Nang higit pa sa everyday na provision? Amen? Magtanim. Dito tayo, sa Kanaan. Ibinigay ng Diyos sa atin ang Kanaan. Ano ba ang Kanaan? Kanaan is the perfect will of God. Kanaan is a place of God's provision and prosperity. Kaya hinihimo ko, matuto tayong magtanim. Pag mayroong mission, magtanim. Pagdating sa giving, magtanim. Dahil hindi papalso yan. Amen ba? Oh. Bakit may mga nauuna? Kasi nagtatanim talaga yan. Oh. Yung mga iba, mayroong katuroan noon kahit wala ka daw gagawin, talagang may provision. Yes naman. Kaya lang nandoon ka sa wilderness. Gusto mo na ikaw ay maging iba kasi yung pinagpapala ako, iba yung ito kasi tumatanggap, pinagpapala rin yan. Pero ito kasi in abundance, abundance. Overflowing. Pag sinabing milk and honey, hindi physical yon. Lang na milk and honey. Right? Dito may labanan. May sakripisyo. Hindi naman sila pumunta doon na walang higante. Di ba may higante? Oh, pero dapat ipaglaban mo ang sayo.
ibinigay ng Diyos ito sa amin. Spiritual na labanan ang pinagsasabi ko. So, minsan, sa ating everyday life, may higanti. Tama? Anong higanti ang meron sa atin? Na parang natatakot ka. Ayaw mong pumunta sa lupang pangako, ayaw mong magtanim doon kasi may higanti. Higanti ng maraming babayarin. Higanti ng maraming utang at binabayaran pa. Maring higanti ng ugaling kakuriputan. O kaya higanti ng pagdududa. Higanti ng totoo kaya? Higanti ng higanti na pumipigil sa'yo para hindi ka magtanim. Higanti yan. At yung, di ba, yung 10 spies, di ba? Natakot sila. Natakot. Tayo parang tipaklong lang sa mata nila. Hindi yun metaphor. Totoo yun. Higanti talagang malalaki yun. Kasi ang higanti, hindi lang yung basketball player. Mahiganti talaga na parang nyug kalaki. Meron yan. Noong unang panahon, yung mga fighter noon na mga giants, grabe, ang lalaki niyan. Kaya tayo parang tipaklong lang, titirisin tayo. Huwag na tayong pumunta doon. So, diniscourage nila yung mga tao. Kaya pag mayroong project at may nagdi-discourage sa inyo, kasali siya sa 10 spies. Yung taga-discourage. Pupunta ka ba dyan? Hindi, mahal. Punta ka ba sa seminar? Seminar pa lang training pa lang. Wala akong pera. Higanti ng kawalan. Instead na mag-pray ka, dinadala ka na ng Diyos sa lupang pangako. Magtanim ka ng oras mo, magtanim ka ng pera mo, magtaniman mo yung lupang pangako. Pag tumubo yan, aani ka. Ang plano ng Diyos sa atin, hindi tumanggap lang. Ang plano ng Diyos sa atin, maging pagpapala sa iba. Amen. Mari hindi ka makapunta sa mission, pero sinuportahan mo yung missionary. Anong sabi? Yung pumunta at saka nagsuporta, yung nagbigay ng tubig at saka yung binigyan, parehas lang ang reward. Amen. Ay yung pumunta, ay malaki talaga yung binigay niya, sakripisyo, oras niya, buhay niya. Nagbigay ka para makapunta sa misyon, pero ang ani, parehas lang kayo. Amen. Amen ba? Oh, so ang panahon natin ngayon, panahon ng pagtatanim. Kasi ibubuhos ng Diyos ang pagpapala. Now, hindi pampalakas loob yung sinasabi kong yan. Talagang binuksan ang Kanaan para sa atin. Ang ating mga kabataan, pagdating ng araw, may pupuntahan sila. Yung mission field na inihanda ng Lord sa kanila. At doon sa pupuntahan nila, Kanaan yun na pagpapalain sila ng Lord. Mahirap gawin yun kung sariling diskarte at kanya-kanya. Pero bago ka pakapunta sa lupang pangako na yan, Kanaan, dadaan ka sa wilderness training. Amen? Doon sa training mo, gamitin mo ang faith. Faith na ikaw ay makipaglaban sa lahat ng circumstances. Lahat ng circumstances sa buhay mo, kahirapan, kakulangan, persecution, trials, labanan mo yung init, labanan mo yung lamig. Alam niyo, sa gabi, malamig sa disyerto. Sa araw, mainit. Pero magsusurvive ka pag kasama mo ang Diyos. Paano sila nag-survive sa wilderness, yung mga Israelites? Sa araw, mayroong clouds na nakatakip para hindi sila mamatay sa scorching sun. Init sa taas, init sa baba, para kang baked potato doon. Okay? Sa gabi, sobrang lamig naman yan. Maliban sa mga ahas, alakdan, insektong nakamamatay, yung sobrang lamig, 3 million plus people ang umalis. Maraming nangamatay, hindi dahil sa walang makain, nangamatay dahil sa bibig din. Complainer.
Ang bibig o dila, bumubuhay o pumapatay. Reviewin niyo yung Exodus. Lahat ng namatay doon, complainer. Lahat ng namatay doon, rebelde. Lahat ng namatay doon, ayaw sa Diyos. Lahat ng namatay doon, mga Israelites yan. So itong bibig na ito, pahamak. Naintindihan niyo? Pero sabi niya, if you confess with your mouth, the Lord Jesus. Amen ba? That Jesus is Christ, Jesus is the Lord. And believe in your heart that God raised Him from the dead, you shall be saved. Hindi lang yung kaligtasan mula sa impyerno, yan ay kaligtasan mula sa kahirapan. Yan ay kaligtasan mula sa present na problema. If you confess with your mouth, meaning si Lord na ang hari ng bibig mo. Yung bibig mo, hindi ka na mapapahamak kasi si Lord na ang ikinokumpisal mo. Meaning, pag mayroong kahirapan, sasabihin mo, I can do all things through Christ who gives me strength. Bibig. Amen? Kung may kahinaan, the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. Yun ang ibig sabihin ng if you confess with your mouth. Nangunguna si Lord sa bibig mo, yung lumalabas sa bibig mo. Amen? Oo. Sino naniniwala na ang bibig nakapagpapahamak? Parang isda lang yan na nahuhuli sa bibig. Ganun. So, ito, maganda rin kasi nakita ang pangako ng Diyos, presensya ng Diyos. Pero, dito, pangako ng Diyos. Amen? Dito, receive, presence of God. Dito, hindi lang presence of God. Ikaw ay pagpapala sa mga bansa sa ibang lugar. Di ba? Dito, piliti mga matay. Ang kalaban dito, marami din silang dinaan with the cloud. So, yung presensya ng Lord. Pagdating sa wilderness experience, kung saan maraming pagsubok sa buhay, huwag kang hihiwalay sa Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, huwag kang hihiwalay. Hallelujah. Huwag kang hihiwalay sa Diyos. Pag nagpatuloy ka, makakarating ka din. Now, yung pagdating dito, hindi para magpahinga, para magsimula na palaguin. Amen ba? Sino sa inyo dito ang may mga dalahin sa buhay, bigatin, gusto mong sumali, maglingkod, maraming bigatin? Sabi mo sa kanya, magpatuloy ka. Makakarating ka din. Ngayon, kung ang discernment ninyo ay nandun na kayo sa lupang pangako, Kanaan, paano mararamdaman na nasa lupang pangako ka na? Paano maraman? May mga higante. Amen? Pero ang higante, depende sa pananaw mo. Pag lagi mong kasanay ka sa presensya niya, yung higante, nagiging na natin yung lugar na ipinangako ng Diyos, flowing with milk and honey. May mga higante, sila ay tinapay sa atin. Diba niya? Nakita nila mas malaki ang Diyos kaysa sa mga higante. Anong ginawa nila nung nasa Kanaan? Nagtanim. Amen? Sinong gustong makakuha ng lupa sa langit? Hindi sa langit, sa Kanaan. Hindi ako nagbibital. Instead na ang yayaman. Sister Arlene, ilan na ang natipid mo? Marami na. Di ba? Okay? Hindi dapat sa tao na pupunta ang yaman natin. Hindi dapat sa sakit ang minimaintain natin. Ang minimaintain natin, lakas, kagalingan. Kung ikaw ay may karamdaman, kahinaan, the Spirit of the Lord will quicken your mortal bodies. Amen. Ang kailangan mo dyan pananampalataya at activation ng banal na Espiritu, yung authority, lumakad ka, hindi lamang receive, hindi lamang, Lord, give me, kundi Lord,
I plan and I give. At ang kagalingan ko, ang kalakasan ko, tinataniman ko yan. Kalooban ng Diyos sa akin na lumago upang sa ganon, makapag-share din ako sa iba. Amen ba? So, introduction pa lang yun. Next. Natawa kaya? Mahirap paliwanag yung Feast of the Lord. Kasi ang Feast of the Lord, alam ko, hinahabol niyo yung slides para maganda naman. Okay. Yan, maganda naman yung number 1, Feast of Trumpets, the Feast of Awakening. Yung aking introduction, para kung hinihipan yung aking shofar, okay, yung aking shofar, na magising tayo. Amen? Magising tayo. There is more than what we have in the past. Ang year na ito, hanggang sa susunod na taon, ay year ng acceleration, year ng abundance. Amen? Praise God. Year ng breakthrough. Yan yung year ng Panginoon ngayon. At dapat lumakad tayo dyan. Amen? So, yan ang introduction. Okay? Hallelujah. Pang-seminar kasi ako, Joanna. Kaya, okay, maganda yan para pag pumasok tayo sa Feast of the Lord in the light of Christ. Alright, ano ba yung pesta ng Panginoon? Anong meaning nito sa pagiging Kristiyano? Bakit nila sineselebrate noon? Bakit natin itinuturo ngayon? Right? Ay upang makapasok tayo. Hindi tulad ng mga Israelites, maraming naiwan sa ilang, nangamatay. Sa panahon ngayon, hindi maraming mamamatay sa ilang. Why? Itinuturo ang lesson na ito. Amen ba? Amen. Palakpakan natin ang Panginoon at praise the Lord. Salamat sa ginawa niyong slide. Isa nyo, develop natin yan. Maganda, di ba? Aburido kayo, naghahabol eh. Okay. But ito yung maganda. I'm blowing the trumpet for us upang magising tayo na hindi tayo nandun lang sa give me, bless me, but Lord, use me to bless others also. Amen. Lord, gamitin mo ako to bless others also. Maraming mga young people tayo in the future, may mga dadalhin ng Diyos sa Korea. Kung may pananampalataya ka, amen, praise the Lord ako dyan. Oh. Ngayon, kailangan nila ng training ang mga yan. Marami tayong training na ihahanda sila para makapunta sa Korea. Yung Korea, medyo maliwanag yan. Okay. Okay. Yan yun. Pag-pray natin. So, ipinance natin yung mga training nila, seminar nila, hubugin natin sila. Pagdating ng araw, pag tinatch sila ng Lord, long term na missionary, doon sila magtrabaho. At i-bless ng Lord, okay, ang ating mga pamilya at ang ating mga congregation. Oh, yun yung mangyayari. Give us, Lord, hindi na 10 years, 3 years, 2 years, 3 years, pero baka next year meron na. Ay, sa year na ito meron na pala. Mauna na kami ni Casey. Kasi kami yung naka-attend ng nauna na training. Pero meron tayo sa March 2. So, kung ako sa inyo, dapat nandun na kayo sa group chat. Maraming hindi nagbabasa ng group chat pero nanonood ng TikTok. Kaya ayusin nyo mabuti. Assuming lang. Wala palang TikTok dito. Meron ba? Okay. Okay naman yung TikTok. Basta kumikita ka sana. Pero wag lang yung pasayaw-sayaw naman. Di ba? May binta ka. Pwede yun. May binibenta ka. Alright? Pero kung ako sa inyo, alam nyo dapat kung nasan yung link. I-share ninyo. Free naman yon. Ang target natin, 100 yung a-attend sa WCCT. Okay. Kabataan at saka mga willing na matrain, ay welcome tayo lahat. Especially ang mga pastors. Okay. Yung Korean, actually, nakausap ko na yung mga missionary. So, nakita ko na rin yung vision nila. Kaya, ito yung mga pwedeng kapartner natin. Possibility, pwede tayong mag-plant ng church sa Korea pagdating ng araw. So yung mga ginagawa natin dito sa Santa Barbara, training yan. Amen ba? Praise the Lord. Si Ate Casey and Julina, pinagpipiri natin sila.
Ang binigay kong taning sa kanila, 1 year to 1.5 year, New Zealand. Pag-pray natin. Okay? Mag-pray. Pero pag hindi nila magawa yung assignment nila, may extend ng another 1 year. Kasi may tasking yan. Hindi pwedeng, alam niyo yung 11 general orders, hindi mo pwedeng iwanan yung trabaho mo na walang susunod doon. So, praise God. Paano naman kami na mga nasa middle age? Hallelujah. Supporter tayo. May goer, may prayer warrior, may supporter. Amen? Kaya kung meron kayong mga negosyo, pagyamanin ng Diyos yan, i-dedicate natin sa Lord, magsuporta tayo. Pero pastor, kaya ko pang pwedeng pumasyal minsan. Walang problema yan. Pwede tayong pumasyal. Basta may passport ka. Di ba? Gusto mong pumasyal, wala ka namang passport. Wala rin. Okay, so, yung mga may faith, i-process na yung passport. Advance ka dapat. Amen. Okay. So, ano pa? Yung mga gustong magtrabaho sa abroad, pastor, paano yun? No problem. Dadalhin mo ang Christ Our Life doon kahit saan ka magpunta. Dadalhin mo ang CCP. Tatak. Calm. Hindi lang sa birthday yun, ha? Tatak. Calm. Birthday ko lang nakikita yun, ha? Pag may nag-birthday. Dapat tatak calm kahit saan pumunta. G7, 10, 10, 10. Yan yung requirements for recommendation. Requirements for working. Okay. As missionary OFW. Amen. So, pwede na tayong mag-share sa mga college students dahil hindi na tayo natatakot na sabihin, pag luminya ka sa vision ng Diyos sa amin, sigurado yung pag-abroad mo. Hindi tayo recruiter, ha? Hindi tayo nagre-recruit. Ang nire-recruit natin, maging lingkod ng Diyos. Amen ba? Pag-pray natin yon. At para hindi tayo mapariwara doon, ititrain natin silang mabuti dito. Amen ba? Kaya lahat ng ministry natin dyan, opportunity ng training yan. Purihin ng Panginoon, grabe ang ginagawa ng Diyos sa atin, yung binubuksan niya na door para sa atin to go on world mission at abundance at sa Kanaan level ay ibinigay talaga sa atin. At gagawin ng Diyos yun. In Jesus' name. Amen. Amen. So, we'll have a time of, let's have one song of worship na diretso sa ating communion. Okay? Let's worship the Lord. One song of worship to the Lord. Sinong pinagpala ng Lord sa oras na ito? Amen. Sinong, kung kayo ay nakikinig talaga sa Panginoon, sa Espiritu ng Lord, hallelujah, merong parang breaking of bread. Yung Word of God ay parang malaking bread yan na invisible, pero Word of God. At hindi lahat, yung loaf bread na yan, na Word of God na ay makuha mo. Diba? Kahit pilitin mo, mahirap kumain ng isang loaf bread, isang subo. Tama? Isang kurot dito, isang kurot dyan, isang kurot dyan, isang piga na ganyan. Bingay-bingayan natin yung tinapay ng buhay, which is the Word of God. Amen ba? Now, yung communion na ito ay symbolism of that spiritual. Yung spiritual na ang Panginoon Kristo nung sinabi niya, ako ang tinapay ng buhay. Nung sinabi niya, ang kakain sa aking laman at iinom sa aking dugo, okay, ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Tama? Para tayo na wala noon sa panahon na yon, ginawa niya ng Last Supper, which is communion, na prinactice ng mga mananampalataya. They continued steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship. Fellowship tayo once a month, right? Although every Sunday, yung bawat church.
in breaking of bread, ito yon, breaking of bread, and in prayer. Yan yung ating monthly prayer, Thursday night, sa CCP yon, doon sa Baritaw. At meron din tayo, si Grace at Pastor Benjo ang prayer commander dito. Kumusta ang iyong kwan? Naging platoon na ba? 7 man? Or nagiging batalyon sana? Di ba? Dadami sana. Kayo ang in charge naman yun, di ba? With buuin yung team para dumami yung ating prayer meeting sa Tuesday. Okay, naka-schedule daw yun pero mukhang kulang pa ang encouragement at importansya. So, 4, di ba? To continue steadfastly in the apostles' doctrine, in fellowship, in breaking of bread, and in prayer. Pag na-master natin yun, praise God, marami na ang narating natin. Malaki na ang improvement ng bawat church natin sa Christ Our Life Ministries. Lalo na pag sinabing, go unto all the world. Amen. So this time, praise God, manalangin tayo na makuha natin totally ito, ang vision ng Panginoon, with all the pastors, with all the elders, deacons, with all the leaders, with all, including the teachers and facilitators, including the music ministry, and all those who are serving the Lord in different ways, ay magkaisa. Amen. Every Sunday to have fellowship, mabuo ang vision na ito, na hindi lamang pang Santa Barbara, pang Pangasinan, pang Bungabon, but to the whole world na sinabi ng Panginoon. So in the mighty name of Jesus, Father God, we thank you. Ginagawa niyong malinaw ang vision sa bawat isa sa amin. Lord, we want to do it according to your word, according to what the first century church practiced nila. Lord God, hallelujah. In this time of communion, we pray for this bread and wine as a symbol of your body. Na through faith ay ma-receive pa rin namin ang the same virtue, ang the same supernatural provision, the same, O Lord God, hallelujah, na pagpapala sapagkat dahil sa aming pananampalataya na ibinigay niyo sa amin, ay, Lord God, ma-receive namin ang blessings of communion. Salamat po, O Diyos, for your protection. Salamat, Panginoon, sa your provision. Salamat, Panginoon, hallelujah, sa lahat ng ipinangako niyo sa amin. We activate, O God, in our life through faith, ang iyong magsalita sa pangalan ng Panginoon Jesucristo. Amen. Amen.
Lord God, sa oras na ito, maraming salamat sa liksikin niyo ang aming puso at isipan, maging ang aming mga gawa, Panginoon. Hiniling po namin na patawarin niyo kami sa anumang mga pagkakamali namin, mga bagay-bagay na hindi naayon sa iyong salita. Hiniling po namin, Lord God, dinadala namin sa iyong harapan, O Lord, at humihingi ng kapatawaran sa isip na aming na bagay-bagay, Panginoon, na hindi naaayon sa iyong salita, maging sa aming mga gawa. Cleanse our hearts, cleanse our lips, cleanse our hands, O God, our actions. So, Father, we just bow down before you. We acknowledge, O God, your holiness. We acknowledge your cleansing power. We acknowledge, O Lord God, the promise through the blood of Jesus Christ that cleanses us. Lord, we go back into the communion of the Holy Spirit. We align ourselves to your divine will. We walk the path of Teshuvah. We walk, O God, the path of Shalak, the anointing of Shalak. Salamat po, Panginoon, sa oras na ito. And we believe, Lord God, you will open the doors and the windows of heaven for your children to flow. At salamat sa revelation knowledge na patuloy nyo, hallelujah, na pinapadaloy sa bawat isa sa amin, Panginoon. We will grow in the wisdom, we will grow in the knowledge, hallelujah, of the Lord Jesus Christ, hallelujah, at sa kanyang araw-araw na kalooban. So this time, Lord God, we will have this, celebrate our communion, your ordinance that you have given us. In obedience to this, O Lord God, hallelujah, maraming salamat, Panginoon. Sapagkat tinanggap ko mula sa Panginoon na aking ding ibinibigay sa inyo na ang Panginoon Kristo sa gabing yaon nang siya ay pinagtaksilan, right, ay kumuha ng tinapay at pagkatapos niyang magpasalamat, ito'y kanyang pinagpira-piraso at sinabi, kunin ninyo ito at kainin. Ito ay ang aking katawan na ito ay aking katawan na binibigay ko para sa inyo. Kainin natin. Ganon din, kumuha siya ng kopa, ng alak, at pagkatapos niyang inumin, sinabi niya, itong kopang ito ay bagong testamento sa aking dugo. Sa tuwing ito'y inyong iinumin, alalahanin ninyo ako. Inumin natin. Sa tuwing ito inyong kainin ang tinapay na ito at inumin ang kupang ito, ipinapakita nyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa kanyang muling pagbabalik. Magpasalamat tayo sa Lord. Let's worship the Lord. Worthy is the Lamb. Amen. Seated on the throne. We crown you now with many crowns. You reign Yes, Lord. Jesus, Son of God. The turning of heaven Worthy is the Lamb. Amen. Worthy is the Lamb. One more time. Worthy is the Lamb. Seated on the throne. Lord, sa oras na ito, habang mino-worship ka namin,
Dadaloy ang iyong kalakasan. Dadaloy ang iyong kagalingan. We speak and declare healing in the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. Strength in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Worthy. Worthy is the We declare victory in the name of Jesus over every circumstances. Hallelujah. We declare God is King. Blessed be the Lord God, King of the universe. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Pastor. Makakaupo na po tayong lahat. Alam ko na bawat isa nag-uumapaw ang kanyang puso sa mensahe ng Panginoon sa umagang ito sa ating kalagitnaan. And for this time, tayo po ay magkakaloob ng ating mga offerings and tithes sa ating dakilang Diyos. Thank you, sis. Okay po. So, malaya po tayong magbigay ng ating mga tithes and offering habang hinihiling ko ang ating music team na magbigay ng isang kantang encourage. Let us bless the Lord with our tithes and offering po. Aking mamasdan ang kalawakan. Hindi ko nauunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo inaalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y nagsasaya sa piling mo. Nagsasaya sa piling mo. Maraming salamat sa ating music team. Okay po, sa puntong ito, inaanyayahan lahat po ng February born kasi po ay ito ay ating fellowship and celebration ng mga pinanganak mula February 1 hanggang 28. Kung may pinanganak dito ng February 29, leap year, ano? Yes, di ba meron yon every 4 years? O, kaya every 4 years lang siyang nagse-celebrate. Come on, dito po tayo. Pastor Pabs, Josiah, baba. Lahat po ng February born. Ating tinatawagan ng ating senior pastor na panalangin po ang ating mga January born. Sige po. Ayan. Dami nila. Sister Celeste. Pastor Pabs, Sister Ayla, Sister Melba, ay si Nanay. Dito po kayo. Dito, Nay. Dito po tayo. Anto'y birthday yun. February 28. Wow, February 28. Josiah ka. Halika anak, dito ka. Pagpipray kayo ni Pastor. Okay po, lahat ng February born. Okay po, sige po.
Makigalak sa mga nagagalak. Okay? Pinagpalang buwan ng February. Ano yan? February 29, 30. Sino yun? Ay, wala. Alam nyo ha, leap year ngayon, 28 na ano. Yung iba hindi nila alam na walang 29 ngayon. So let's pray. Father, in the name of Jesus, maraming salamat, O God, sa iyong mga anak na ipinanganak sa buwan na ito. We pray, Lord God, patuloy niyo silang pagpalain at lumago sa pananampalataya at sa pagsunod sa iyo, O Diyos. Hallelujah. At salamat po sapagkat you will open the door of opportunity, the door of biblical prosperity sa mga buhay nila, and they will be leveled up, O Lord God, in their journey with you. We ask this in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Invited po tayong lahat sa Don Pabs Catering. Sige po, bago tayo dumako sa ating closing prayer, mga importanteng announcement po. Sige po, Feb 14, ENMA graduation. Pag-uusapan later. Kasi sa dami nila, mga 80 plus yata, mahahati sa dalawa. So there will be morning session and afternoon session. January 14, that's gonna be on Saturday po. 9:30 sa umaga, Calm and Ikan, and the rest will be afternoon. Okay po, next, March 1, yan na po yung ating Pastor's Appreciation and 39th Calm Anniversary. Kasi nandito po tayo lahat ngayon, kaya yung mga announcements ay mahalagang mapakinggan ho natin. March 1, 39th Calm Anniversary, plus Pastor's Appreciation Celebration. 8 o'clock hanggang 3 o'clock, doon po tayo sa Tibag East Covered Court. Okay na po yun. So for those nandito ngayon na wala pa pong LYPM letter, nasa likuran po si Dr. Giselle, please approach her. Kuha po tayo ng ating mga letters to be returned most probably last week of February, kasi March 1 po yung ating celebration. Access 1, another batch, batch 2, will be February 25. WCC tayo, maghapon, one day yon with Pastor Roland as our trainer doon sa ating Access 1. So we needed at least 20, may 7 na yatang nakalista. March 2, after nung ating celebration ng anniversary, will be the Global Vision Seminar. Ito yung Korea, with our Korean brother and sister with us. WCC din po ito. Ayan, so ito po yung mga equipping and training na binubuksan ng Panginoon sa bawat isa. So let us avail. Meron ng 50 plus na nasa GC po itong mga to. And for the sake, kailangan ho nating
ulit-ulitin for emphasis po para hindi natin makalimutan. So that's March 2. Meron pa. Ako yung nakalimot. March 27, convention po yon ng mga pastors, WCC. And of course, March 28, sa Kalasyaw Sports Complex tayo. Yun yung ating CCP-Me Grand Fellowship. Ito po yung per family. Yung isa, ang registration po nung head will be 200 pesos. Other members of the family succeeding will be 100. Pero ang mabibigyan lang po ng raffle ticket, yun hong kumuha ng 200 worth na registration. So kahit na immediate member tayo ng family, kung gusto pa rin nating makasama sa raffle ticket, pwede tayo mag-register sa 200 po. So ito po yung mga kaganapan na ina-expect natin na mangyayari in the days to come. Paki-calendar na lang po. Update natin ang ating mga sarili sa GC para po updated tayo, para hindi tayo nawawala. Okay po, for this time, may I ask everyone to please stand para po sa ating pangwakas na closing prayer. And please pray for the food na ating pagsasaluhan. Wala akong makitang closing prayer. Sister Resi, nag-smile ka sa akin, ikaw na lang. Okay. Hallelujah. Lord, maraming salamat po sa umagang ito, Lord God, na tunay, Lord, na Ikaw ang nanguna sa gawain ito, Panginoon. At patuloy kami nagpapasalamat sa iyong kahabagan sa bawat isa na naririto, Lord God. At ngayon po sa aming pagtatapos ng gawain ito, Panginoon, Ikaw po ang patuloy na mag-maintain, Panginoon, kung ano man, Lord, ang aming narinig kay Pastor. Ito po ay maipamuhay namin at ma-share din, Panginoon, sa aming mga makakasalamuha, O God. At patuloy kami nagpapasalamat at nagpupuri sa kabutihan mo sa amin sapagkat kami ay patuloy at nagpapatuloy sa ilalim ng iyong ulap, O God. Kaya Lord, ngayon, oras na ito, patuloy ka ng pinapupurihan, pinasasalamatan at dinadakila, Panginoon, sa oras na ito, Lord God. Maging Panginoon ang aming pagsasalusaluhan ngayong hapon, Panginoon, ang tanghali, Panginoon. Ito po ay yung pagpalain, linisin at maging kalakasan, Panginoon, ng physical na katawan ng bawat isa upang magamit mo sa pagpapalago, Panginoon, ng iyong banal na tahanan, O God. At ito ay marami, Panginoong, mawiwin na soul pa, Panginoon, Lord God. Kaya Lord, patuloy kaming dumadakila sa iyong pangalan, Panginoon. Patuloy ka namin itinataas, pinupuri, Panginoon. Ito po ang aming samo at dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen. Okay po, maupo po tayong lahat at ang ating pagkain po ay darating sa atin. Dinidistribute ng ating mga masisipag na kabataan. By the way po, sa lahat ng nakakarinig ng boses na ito na nabigyan ko po, mga women, nabigyan ko ng Cleopatra MG Ganda Soap, please see me. Alam na ho natin yon. Okay. For pastors, leaders, and workers, after the eating fellowship, maiwan po tayo, may meeting po tayo with Bishop Roland po. Okay po?
Hello. May pahabol pa po pala yung in-announce namin last Sunday. Lahat ng may hawak po na life group. So kailangan namin yung pangalan ng life group leader, pangalan ng life group nyo, at pangalan ng members. Kasi gagawa po tayo ng monitoring sheet dahil iikutan po ang mga life group soon. So ang nandito na sa akin, banggitin ko para yung mga hindi pa nakapagbigay, Chalak Life Group ni Ate Ina ito. Pangalawa, wala pang pangalan ang life group ni Sister Ayla. Pero andito na yung listahan nila, pati pangalan ng members. Avios ito, Brother Kevin. Axios. X pala yun. Okay. Pangalan ng life group ni Brother Kevin. Victorious and Favored, Pastora Zenny. Restoration Life Group, Sister Arlene. B2B, Blessed to be a Blessing, Sister Casey. Tapos may anak na yung Victorious and Blessed ni Pastora Zenny. Tapos life group ni Sister Melva and Madam Nesitas. Anong pangalan po ng life group nyo, sis? Pag-pray natin kung ano ang pangalan ng life group nyo. So, yung mga nasa taas na may mga hawak na life group, Brother RG, meron ka, no? Please see me later. Pirma tayo dito. Yung may mga life group leader, ha? Tignan nyo lang ako, nandito yung listahan natin para magawan na natin ito ng final copy. Okay po?